testing increased doses of vitamin D in COVID-19 patients, and the University of Alberta is working towards this. In Alberta, we are going to measure vitamin D levels in all patients who have infection with COVID-19, who have low vitamin D level in blood. We are going to give them higher dose, and we are aiming to normalize the vitamin D level in a short period of time, between 1 to 2 weeks. We will be evaluating if this has a positive impact in their clinical outcomes. Adding vitamin D to your daily supplements is something doctors and nutritionists have been recommending long before the COVID-19 connection. I think all Canadians should be taking a vitamin D supplement. The current recommendation is to take from 600 to 800 international units every day. I think in a situation like this one during the pandemic, it's actually a good idea to increase the dose to 1,000 to 2,000 international units a day, no more than that. If this Canadian clinical study goes to plan, Dr. Montano Loza hopes to have preliminary results by the fall. Well, welcome to this video. Today I want to think about the recent attention that vitamin D has been getting, because I think that's a really good thing, because the combination of vitamin D and dexamethasone, correctly used, I believe has got the potential to save a lot of lives. And I want to focus on vitamin D today, but just before I do that, I'm just going to say a couple of things about dexamethasone. Lots of people have written to me saying, I knew dexamethasone worked weeks ago or months ago. Well, the answer to that suggestion is that you didn't know. You didn't know, you guessed. We only knew when we had the trial data. This is why we had to have the trial data. So quite a few people are looking back and saying, oh yeah, well, we had it right all along. Yeah, that's right, you did, but you were guessing. You only know when you've got the trial data. So moving on to the vitamin D. Now, the reason I'm a bit optimistic is there's been quite a lot of publicity lately. So this is from the Daily Mail. It's not my style, as you'll see. Terrifying chart shows how COVID-19 patients who end up in hospital may be almost certain to die if they have a vitamin D deficiency. Now, this is from a study in Indonesia, which I'm going to give you the link again for, but we did report on this in great detail at the time, quite some time ago now, good 6 weeks ago, more probably. Indonesian experts have analysed hospital records of 780 people who tested positive. Now, those who were vitamin D deficient, so those with vitamin D deficiency, this study shows that 98.9% of those died. But for the ones that had plenty of vitamin D, only. And I remember at the time jumping up and down about this, saying how important this was. And at the time it was basically ignored, but now it seems to have been picked up by the media, which is good. So we've got these figures here. We've got 98.9% dying in those that were deficient, 4.1% dying in the group that weren't deficient. So that's pretty interesting straight away, isn't it? And this is now to be reviewed by SCAN. Now, SCAN is the UK government body responsible for investigating these things. And it actually started looking at this last month in May. And it stands for the Slow Committee Against Nutrition. Oh, no, sorry, I've just made a mistake. It doesn't actually stand for the Slow Committee Against Nutrition, slip of the tongue. It actually stands for the Scientific Advisory Committee on Nutrition, which advised the British government and Public Health England. To apologise for that sarcasm, but it just beggars credulity that they only started working on this last month. Public Health England and NHS regulators, NICE, are doing a separate review. So we've got the Scientific Advisory Committee on Nutrition now looking at it, looking at vitamin D. Public Health England are looking at it, and of course this committee feeds into Public Health England. So they're looking at it. And the National Institute for Clinical and Care Excellence is also looking into it. They're doing a separate review. Some might say better late than never. Now, if you want to look back, I mentioned this first on the 28th of January.
and then in great detail on the 9th of March and a couple of times since then. Now, I put this on. This is not to me mouths off saying I guessed it right, because these statements I was making on the 28th of January weren't guesses. What I did was I looked at the data. Now, I'm just one ordinary guy. It just happens I can read, and I read the scientific paper, vitamin D, viral infections, and I joined the two together. I mean, how hard is that? I mean, I'm not particularly bright. I just did it. It was easy. You know, and many of you did the same thing as well. And yet the government groups don't quite seem to have got there. So the government group started work in May. We flagged it up in January, but this was just based on things that were in the basic, just things from the basic public domain scientific information that was out there. This is not anything mystical, just basic reading with a bit of common sense. And as you know, since then, most days I've been taking this, and it's 25 micrograms of vitamin D, which is 1,000 international units. Now, how much vitamin D you take, you need to talk about that with your doctor ideally, because it is a bit complicated. I might go into some of the complications of why it's complicated later on, but I want to get some basic information out first. Although lately I've been working at the allotment in the sun with my shirt off, which has been unpleasant, as I've said before, but I haven't bothered with this because I've been getting plenty of sun. And it turns out people in the States don't know what allotments are. So an allotment is a small patch of ground that you rent off the council and you grow food on it. That's what an allotment is. Now, this Indonesian study that they're talking about here, this is the study here, and do check it out for yourself. Patterns of COVID-19 mortality and vitamin D, an Indonesian study. So we talked about this, I think pretty well as soon as it came out. It was on a video as soon as it came out. We talked about this in some detail with other evidence, and what we did, we also compared this with other evidence that supported the case for the efficacy of vitamin D in prevention. And you might remember the graphics that Liz did for us that I will show you again later in this video as well, that we did as a consequence of this information. Vitamin D is a risk factor. So this group adjusted for confounders. In other words, in this study, they found what you would expect. They found that older people were more likely to die. They found that men were more likely to die than women. They found that people with diabetes or hypertension or heart failure or chronic obstructive pulmonary disease were more, or dementia. They found that those people were more likely to die. We knew that, but they adjusted for all that. So that was all adjusted for. And when that was adjusted for, people with vitamin D insufficiency, so people whose vitamin D was down a little bit, were 7.63 times more likely to die, and people that had the very low levels of vitamin D were 10.12 times more likely to die. So, I mean, this data has been clear for some time, and the p-value there is high. So the probability, well, the p-value is low. That means the probability that this result arose by chance is very low. So there's a 1 in 1,000 chance that this is not a genuine result, that p equals 0.001. So this is highly significant data. And we emphasized this at the time. You know, this is not new stuff. But it's coming to press attention now, which is good. Vitamin D supplement to prevent acute respiratory tract infection. This is just one example. We talked about this on the 15th of February. We talked about this. So vitamin D supplement was safe and it protected against acute respiratory tract infection overall. British Medical Journal. So the British Medical Journal knew on the 15th of February. I knew on the 16th of February, and this committee seems to start its work in May. I don't know if it was early May or late May, but you know, what were they doing all this time? It really is quite incredible. Disparities in the risk and outcomes of COVID-19. Now, this was the report that the government was all singing and dancing about a couple of weeks ago, because we knew that tragically, as I've been flagging up for some time, as many of you have known for some time. In fact, I'll just show you the graphic, because that's highly pertinent. We've known that people from Black, Asian and ethnic minority groups in the UK are more likely to die when infected with COVID-19. So Liz kindly did this superb graphic for us weeks ago. And it shows this, that the lighter coloured skin is bad because it burns more easily in the sun, but produces vitamin D more quickly.
darker coloured skin is good because it protects from sunburn, but produces vitamin D at a slower rate. And for example, we know that African Americans are, the vast majority of them are deficient in vitamin D. And at the time, I suggested this to be the principal cause in my view, of why people from Black and Asian ethnic minority groups were dying at such a disproportionate rate in the UK. And so the government commissioned this great big thing on it, and I read it all. It's remarkably boring. And they talk about, I can't remember now, but they talk about economic factors and sociological factors and institutional factors. No mention of vitamin D. I mean, it's just unbelievable. And yet Lizard provided this graphic. You know, and again, this is not me and Liz being particularly clever. This is well-established, well-known stuff. And the government, the UK government, manages to write a whole report and completely ignore this basic, obvious variable. Now, in the last few days, the Guardian newspaper, now the Guardian does some good information on health. Don't like it for everything, but it does good information on health. And the Guardian have published an exclusive. Now, the Guardian have said it's an exclusive, so it must be an exclusive. Apart from the fact we were talking about it in January, of course. But the Guardian says an exclusive, so that's good enough for me. It must be an exclusive. Scientific Advisory Committee on Nutrition, SCAN. Does that not stand for Slow Committee Against Nutrition? No, the Guardian have got it right. The Scientific Advisory Committee on Nutrition, that'll be right. So they began work last month, May. Hooray. Hurrah, they've managed to start. Considering recent evidence on, I apologise. I'm being a bit sarcastic, and it's really not good enough. I'm going to stop it now. But it really is difficult to understand how they've been so obtuse. Obtuse is the word. They've been obtuse. Considering recent developments on vitamin D and acute respiratory tract infection. Good. Glad to see they're doing it at last. Evidence will be considered on specific population groups. Good. As per Lizzie's poster. And the National Institute for Health and Care Excellence are also working on this. Now, this is what the Guardian's reported. So they conducted a rapid, they're conducting a rapid evidence review on vitamin D in the context of COVID-19. So this is the Guardian exclusively reporting, that NICE are doing this rapid assessment. And they also quote Professor of Respiratory Medicine and Immunity. Vitamin D could almost be thought of as a designer drug for helping the body to handle viral respiratory infections. So me and the professor agree. I'm not a professor. No, but seriously, it's good to hear people of this caliber making such clear statements. And there's a couple more. He also said it boosts the ability of cells to kill and resist viruses and simultaneously dampens down the harmful inflammation, which is one of the big problems with COVID. Now, we know this, don't we? The lungs become inflamed as part of this so-called cytokine storm. And again, Liz had all this covered weeks ago in this poster that you may well remember. The role that vitamin D plays in protecting your lungs. So this inflammatory reaction in the lungs, where the lungs fill up with fluid, the vitamin D are making this less likely because it's modulating the effects of these white cells. So in the same way that dexamethasone combats the cytokine storm, this is postulating that as well as making the viral infection less likely in the beginning, as well as having an immunological function to help the body protect against the virus, the vitamin D also modulates the immunological inflammatory response and stops the inflammation going into overdrive, causing too much inflammation. So again, it's working in both ways. It's working in this antiviral, or it's working in this immune system optimizing way, which is de facto antiviral, but it's also dampening down this fatal, or potentially very fatal, cytokine storm. So
Another good effect there. High levels of melanin in the skin lead to lower levels of vitamin D. This is the Guardian saying this. So if the Guardian are saying it, then the Guardian aren't known for pointing out differences between races, shall we say. High levels of melanin in the skin lead to lower levels of vitamin D creation, which are exacerbated in countries which have less sunlight, like the UK, like the northern United States, like Canada. This causes the immune system to be weaker. In other words, I'm going to put it in a less delicate way. I'm going to say darker skin produces vitamin D more slowly, and that is, I believe, why many of these people have died. Now, that brings us on to the report on ethnicity. Now, this is from the government. It's the UK government report on ethnicity, vitamin D and health. So it's a bit slow, but they are addressing this directly now, so that's good. It's just a pity that so many people have had to die in the meantime. Vitamin D and health. Annualized mean vitamin D concentrations. So this study's been done now in the UK. So what they did was they took vitamin D blood samples from different people in the UK at different times of the year. Now, what you have in the UK is people tend to go out in the sun more in summer, so the vitamin D levels go up. And then they don't go out in the sun in winter because it's too cold. So what you find is the vitamin D levels progressively drop over winter and are at their lowest about April. And then they start going out in the sun again, and then the levels start to pick up again. So the levels vary throughout the year, as you would expect due to sun exposure. So they took the average concentrations, the mean serum concentrations. That's the amount. The serum is the part of the blood that you spin down in the lab when you want to test for things that are present in the plasma in life. So white adults, they had 45 nanomoles per litre as an average. Asians, Indian subcontinent, primarily in the UK. Now, in the UK, when we say Asians, we mean primarily Bangladeshi, Pakistani, Indian. In the States, when you say Asian, you tend to mean more Chinese, Japanese, Korean. So Asian in this country are people who are from the Indian subcontinent primarily. So their levels were less than half, 20.5 nanomoles per litre. And people that were black in the UK, 27 nanomoles per litre. Now, at first you might think this is surprising. So white people, no surprise. But people so black people obviously have darker coloured skin than Asians, and they have higher levels. So what accounts for the difference? Well, it's behavioural. Black people are quite happy to go out sunbathing, as a rule, whereas many Asians don't, especially women, especially Muslim women, who are covered all year round and are very deficient in vitamin D. So that accounts for the different levels. But we can see even in the black British population, 27.7 as opposed to 45.8. And this is already quite low. So basically, I would say that means the entire population is vitamin D deficiency, and particularly Asians and black people are vitamin D deficient. How hard is this to work out? So the government are recommending 10 micrograms of vitamin D, which is 400 international units, proposed for the general UK population aged 4 and above. Not for me to advise you what to take, but I'm taking 25 micrograms. In fact, most of the time I've been taking 50 micrograms a day. The British government recommendation is 10 micrograms a day. I'm taking 50 micrograms a day when I take it. And they say to serum concentrations to be greater than 25 nanomoles a litre, which I would consider to be well into the deficient range. People should take 10 nanograms per mil. So we see that the recommendations here are very, very conservative. These are, in my view, remarkably small doses. But hey, it's not for me to argue with government reports, is it? Scottish government likewise has already published, so the Scottish government's ahead of the game, a vitamin D advice for all age groups, published on the 3rd of June.
Remember when we started talking about this? January, Scottish Government published on the 3rd of June. Again, they're basically advising 10 micrograms, a very small dose. Specifically recommending that groups at higher risk of vitamin D deficiency, that is people with darker coloured skin, people that stay inside all the time, take a supplement, or pregnant and breastfeeding women, they're advised to take a supplement. Infants and children under 5 years old are advised to take a supplement. And people who have low exposure to the sun. Particularly people in care homes, for example. Who's died most in this outbreak? The people with the lowest levels of vitamin D in care homes. This is the Scottish Government again. I'm not going to bother reading it all, it's a bit boring. It's fairly obvious. Well, people from minority ethnic groups with dark skin, such as Afro-Caribbean, South Asian origin, who require more sun exposure to make as much vitamin D. So these are the people that should be taking supplements, according to the government, the Scottish Government. Scottish Government recommendations: 10 to 15 minutes of unprotected sun exposure is safe. 10 to 15 minutes in Scottish sun is not much for most of the year. Now, this is an important point, so I will concede to the Scottish Government on this, but again, we've been saying it for years. Once sunscreen is correctly applied, vitamin D synthesis is blocked. So this is unprotected sun exposure we're talking about here. Staying in the sun for prolonged periods without the protection of sunscreen increases the risk of skin cancer. Okay, that's true. But you know, they're being remarkably conservative here. Basically, reading between the lines, they're trying to say you need vitamin D, but I'm not going to take the risk of recommending how you get it. That seems to be what they're saying to me. It's rather pathetic, actually. Too much vitamin D may be harmful, but you have to take an awful lot. Daily supplements of the recommended amount will be enough, so they say. Avoid high daily dose vitamin D supplements, more than 100 micrograms for adults and more than 11 and children from the age of 11. So what they are saying is, so these are 25 microgram tablets I've told you repeatedly I'm taking. What the Scottish Government is saying is you should not take more than 100 micrograms. That's 4 of these. So the Scottish Government is saying don't take more than 100 micrograms. In other words, it's saying don't take more than 4,000 international units a day. But I've been taking 2,000 international units, which is 25. And of course, you probably saw that excellent interview with Rahul, who's originally from Kerala, living in Germany. And he started in January, I think, he started off taking 1 of these a day. Then he went up fairly quickly to 2. And his vitamin D levels were 5 nanograms a mil in January. And I think when he took it again in early June, I believe he took it again by taking 2 of these a day, they'd gone up to 33 nanograms per mil. So Rahul's vitamin D levels were dramatically improved by taking 2 of these a day. He took 50 micrograms a day. That's what Rahul did. And that is consistent actually with what the Scottish Government's saying, because they're saying don't take more than 4 of those a day. So in other words, the Scottish Government is saying you should take 10 micrograms a day. That's what they're recommending, but then they're saying don't take more than 100, which is a heck of a range, of course, so you can see why they're being rather conservative. So my duty is to report to you that the Scottish Government is saying don't take more than 100 micrograms a day. They're advising not more than 50 micrograms for children and more than 25 micrograms for infants under 12 months. So they're the upper doses that they are suggesting. Now, I've talked to quite a few people in India. I've got quite a few contacts in different parts of India. And I've told them to go to the doctor. And Indian doctors in different parts of the country, I'm not telling you saying do this, but they are giving what they're doing in India. The Indian doctors in 2 or 3 circumstances I've talked about, that they're giving 60,000 units a week for 6 weeks to top them up, and then 60,000 units per month for 6 months. So that's what Indian doctors do. Now, I will mention this. We talked about this in detail when we talked to Matt.
how much vitamin D you need to top you up depends on how low your levels are to begin with. So if you've got very low levels of vitamin D and you're obese, for example, then it's going to take quite some time and quite large doses to get your vitamin D up, because when you swallow the vitamin D, if you take it by mouth, the vitamin D goes into the fatty tissue and it's stored there. And you have to fill up the fatty tissue first before the vitamin D spills over into the blood. And if you've got a lot of adipose tissue, that can take a long time. So people that are very deficient and obese can take a lot of vitamin D to top them up, whereas people that have got relatively reasonable levels of vitamin D and are quite thin, then obviously they're only going to need much smaller amounts. That's why I keep saying go to your doctor to get a specific recommendation for yourself. So there we go. So we've got this scientific advisory committee on nutrition working on it. We've got the National Institute for Health and Care Excellence working on it, and we've got Public Health England now working on it. So that's good. So what I'm hoping is they come up with realistic expectations soon. Sorry, realistic results soon. And when we get those results, it'll be interesting to publicize those results, because this has got the potential to save huge numbers of lives all around the world. So as we speak now, that we know dexamethasone is efficacious in severe reactions to COVID-19 that can cause inflammatory reactions in the lungs by cytokine mechanisms in people that are on oxygen therapy and people that are ventilated. Now that knowledge is known, now that doctors can read that, a lot of lives are being saved with dexamethasone now as we speak, because we have the trial data. So we really do need the trial data on vitamin D. This really needs to be done. But in the meantime, until good trial data is in, we look forward to the renewed recommendations from the Scientific Advisory Committee on Nutrition, from Public Health England, and from the NICE Institute. And they should be out in the next week or two. So that means they'll probably be out in the next month or so. So we'll look forward to those, and of course, as soon as they're available, I will be reporting on them. Well, let's look at some of you lovely people. Here we are. Who have we got today? Here we have Caroline from Liverpool. So Caroline from Liverpool, as we see, is taking vitamin D and watching on her smartphone. Wonderful, Caroline. Thank you for that. Glad to see you watching in Liverpool. Good. Ah, this is Francis. Now, I wonder where Francis is. From... I can't say it. Worcester, I guess. Sorry about that. I am a bit dyslexic. Anyway, it's in Massachusetts. Francis, I'm delighted you're watching. Let's just say in Massachusetts. And my rap, I think, is going around the world. Now, I strongly suspect that there's people out there who are better singers than me. So if they would like to sing this for me, I'm more than happy to play it. It's really will rock you, isn't it? You know, mask on your face, you big disgrace. Thank you, Francis. Spreading your germs all over the place. Good to see you watching, Francis, in Massachusetts. Thank you for watching. Ah, this was interesting. Now, who sent me this in? Francisco from Barcelona. Now, this is interesting. So, Barcelona, northern Spain, of course. It looks like the milk there is fortified with vitamin D. So, without this, it's reasonable to assume that the death rates would have been even higher. So, it looks like there's 1.5 UG, that's a mu, that's micrograms. What I wrote as MCG, micrograms, per 100 mils of milk. And 3 micrograms per 200 ml glass of milk. So
We don't do this in the UK. So it could be that it transposes the trial data shows in the future we'll know for sure, or more like much more certain to know, that saved a lot of lives in Spain. This is Gav, who watches in a city called Old Rishi, which is Edinburgh. My dad told me that when I was a kid. Edinburgh was called Old Rishi, which means smelly place. But of course, Edinburgh is now a very, very clean city, apart from the diesel fumes and the microparticulates. Anyway, I digress. I'm glad you're watching Gav in Edinburgh. This is Humbart and Pinnett, who live in the Upper East Side in Manhattan. So glad to see you're watching. Yes. This is Michael in Hereford. Now, Michael's going to get a special mention, because Michael not only watches my videos, he makes broccoli soup. And you may remember that I showed you how to make broccoli soup on a video while talking about the nutrition. So might put a link to that again. It was quite good fun. So broccoli, of course, is very, very good for you. So that was Michael in Hereford. It actually looks better than mine, Michael, I must say. So do hope you enjoyed your soup. Good one. This is Ninja Granny, better known as Judy in Toronto, Canada. It's great to see you watching Judy in Canada. Thank you for the picture. Vitamin D and vitamin K2. Very good. This is Paul, who also watches in Toronto, Canada. Just guessing, but Paul might be a Star Trek fan. But glad you're watching, Paul. Great to know you're watching in Canada. This is Raymond and Kit in St. Paul, Minnesota, in the States. So glad to know you are watching together in St. Paul. Thank you for the picture. This is Robin, who's in British Columbia in Canada. Looks like Robin's a musician, so he might record us something, you never know. But good to know you're watching, Robin. Thank you for sending that picture in from British Columbia in Canada. This is Wayne in Oregon. I think Wayne might make models of the virus, which of course is very interesting. So that looks pretty cool. Anyway, glad to know you're watching, Wayne, in Ontario. Good news. COVID isa na siya. Facility. Di overactive. Sa Manila sila nga tingin Jane. Then mga Vargas si Juan supply niya sa NOAA oil sa mga vitamins. So tingnan niya ma'am, Juan Joseph na to. Siya nag-agaw niya yung symptom. Nari siya dali sir, nag-order sa 200 bottles. Wala. Yeah, nag-order siya dali. Isa na yung product daw, kaya palito tayo. Okay, that's so nice. Power trio. Power trio. Isura po, makakilid, yung bapo, power trio na. Yung mahalin itong milk ka. Power trio, kaya itong inverse, dili nga vitamin D, kaya makakilid, ito po pa niya. Di ba, ayang healing mas. Importante itong tulong. Better absorption. Back pain yun. The hometown of your immune system, your bone marrow. Dito mo kayo nun? Ang bone marrow, pag weak siya, usahay diha magalit ka ng sakit. Oh, hindi siya ka-depensa. Ano ito masakit ito ng Pilipino? Kaya hindi matigil ang gatas. Sige sa katimulikod, sige ka ba ng mulo? Wala, magluya ka. You look at the Filipino, you look at around
Hindi pa rin mo invest, mahal. Pero may mo, beer. Correct. Pwede naman dali ka. May mo, may cellphone. Pero, baliya. Sa cellphone, radiation. Ang ako na yung kulang, maka-istorya dito. Maka-istorya dito, ma'am. Di na yun, lumibot sa robot na tao sa istorya. Osteoporosis ka pa. Kaya katong si katong lalaki ang ibang nila sa Pag-ugat to na ka-inject sa vaccine. Magani na power trio siya dan ayan ang vaccine kay ug nagpa-vaccine ang power trio awa. Muna ko lang toxic. Kay kung wala gisel. Wala na mo na po taon na po birthday party. Birthday party after siya kung dire pareho na ko. Anak mo physical na mo ako yung mga relatives. Kato na nga kung may isa system, bakit pinaghanak? Udad po nung mulit. Porque nang tao na, hindi ka nabili ng dagat, balipan ko. Invite ko kay Hindi ka magiging anak nila kay ang gusto mong konsepin ng enjoyment and recreation. Fun ba? Ito na namangita ko na. Mulay ko sa parite. Mulo ko ulit tagaan. Abang na kulong. Wala, challenge ko na nato. Ito nakakita ano yung gusto na. Yun siya. Tawag ibalik. Ito si Kuan. Patabang makat siya. Yeah, total DSWD na sa lunes na Sige, Lunis. Lunes, o katong rin mo, natuwa na to. Wow, Jason. Okay. Jason. Manangay pagkat DSWD, dili na. Okay. Head man ng tayo, sir. PW head man siya. Aneurysm. Aneurysm. Buko na kayang kuan ulo kay perahan. Masin sa liver. Or 3 months. Nakumat siya. Ang akong aneurysm na po sa Cagayan de Oro, mga 2 weeks na yun. Ibalik ko sa mga. Ano to, ibalik siya po. Ang gani nila gawin sa Yeah, wala sir, si Bion Nabilia, wala na kay tinga na nabuhi pa. HR ni ko na magpuli niya, namin siya nagbuti siya. Ito ako taga Del Monte. Natingang mo akong trabaho nung ibalik. Pero, tuloy sa Diyos. Mura po ba, kaya po sa iyang doktor na nakapayo, mura po ba? Sir, salamat sir. Bigla. Poko siya po kuan. Poko siya mo Jason. Di Joy, napugo siya. We don't use this as product. Oh, nabiti na siya. Muna ito, tapos kaliyan. Diyan sa office, tanong ko monitor of. Makakupan sila kung mga Ano sa tos mong van, sir? Ha? Ano sa po siya? Slide. Slide, di kami sa Ifern. Doon na sa tabalik. Di isa lang ka na. At least, napamay 1 week kapin na. Mahalin ang mga product or Oo, mahalin rin ang mga 5 ka karto ko. Balik ka balik. Hindi, nakabot mo dito. Kumpara na sa balik na sa dato na siya na mo. Mindanao. Mindanao na sa mga after Manila. Butuan ko. Butuan pagalian dito lang ako. Tatay dati. Pero dito sa butuan, mahagod. Nag-cute kayo ng biyahe amat. Hindi kayo. Sa usa kasi mana, kasaan ako matubig. Sa Bohol kayo, every 3 days. Then may once a week. Tultang di ka ganito mag-tultang dere. Kasi mga ito kag-lapo-lapo niya. Kaya ka mutaas sa tape. Tako, hindi ka problema. Magtulak ka ba? Oo, niya ka na pag maughanan dito.
Isod kira mong suyok-suyok. Okay lang naman po, tulog naman po. Ang tulog is lang tulog, may hawak ka rin. Ito mga sir, school na sir, no? O, ang misa. Lumisa, naman ko yung lamisa gamay. Magbihis sa ulit ng puntal. Sa hapon. Ang Lapu-lapu. munisipyo, musugot na. Area ba? Pwede mo po mag-meet. Ay, building sir ba? Pwede ka. Indian sila sa nagpulis sa may nalagdalit ko rin kayo. Nagpapagbilang ko. Kami gawag pa. Gabi, nagawas niyo. Asam kaulihan? Bingla. Ang abot mo sa balat. RGE? Huwag mo magtaksi. Traffic pa di Bulacau. Pag-ibig nga lang din mo, limit ba yung makasakay sa bus? Limit ko. Diba? Hindi ako nga dili ka pwede mo ng one. Na-discuss siya ng car mo. Ayun. Ayun na lang sa'yo mo kayo. Magapulato na. Magapulato na. Kausap pa lang na siya sa'yo. Mama ka. Only is the bulili. Grade 3. Display na rin itong kasal. Ito, mahulog ka mong stock ko. Ulit namin. Magapulato na sir. Lapu-lapu kayo. So una, display mo ko na sa lapu-lapu. Nagsugot mo ng munisipyo. Sige, mag-chat mo sa Lapu-Lapu. Sa Lapu-Idi. Hindi na gani. Fernando, pag-ista. Gusto na pista ko eh. Hindi, mamatay mo kung mag-pairings ka ba sa loob? Pag-pairings ka ba? Meron mo, vitamin D3. Hindi pa kayo. Mag-islis ka man parang maglawa. Dito sa bulo, puro namin na mong lecture. Dito na lungsod. Ano, masundan ng yun, mga van. Dito gano'n ako. Latang dito. Dito panuan kayo no. Ang balik naman po ko din eh. Ikaw po niyo na. Gawin kayo, adjust pa mo po din. Grabe ang mga adjustment. Ay, huli na lang Sir Julius. Haman so apps. Haman to usap niya na letter para ni Mayor. Ay, wala pa. Letter para sa Nakay kuwan, sir. Nakay lagi na sir. letter sa May isang nito ng business. naman. Nagaan ka na kung sampul. Dito rin na kayo sa kanan para sa nato. Kita lang kinabahin ng itong anak. Eh kung kita patanan nila, pwede ka gusto rin sa kapo eh. Nabahin mo God, iba na, bilay mo. Ikaw kung magugay-gugay ulit ba? Yes, so, kaya salamat ba na ito? Di okay naman kung nagsibok ulit-palit ka. Ang ba't ba like is na
Dawat tao. Ano, di mo kadayon. Pagkadayon. Lagi mga balay diri man mo, mga dalpurin nga Kay kuan, nagdaw pa sa COVID. di mo dawa. Mas dali silang masakit kung di sila madawat ng sila. Kung sa dili grabe mo, Oh. COVID at yung something mo, mother's-day. Oh, dili. Understand. Kung pamaong ka mo, baliktad sa istorya. Actually, sa mall, dili na mo stricto. Tanaw na ni mo mga tao nga way gawas-gawas. Sila yung maunang mataktan. Oh, Pangunta na kung yan mo. yes, sir. One, nakadali ka sa balay, imong immune system usos. Panood na. Two, huwag ka nagkikastorya, dili ka malipayo, usos dapat yung immunity. Correct. May kay kumuto isa ng istorya haman kay health expert kumuto. Mayor, gali akong istoryahan, mayor ba? Istorya lang mayor. Pero mga barangay kapitan, o mga mga NGO, kaya di ba, di pa na sila managdan ng istorya. Mga first, kanang magulat mo, mga ko na-notice dito, mga di dyan managdan ng istorya. Murag labyan lang ka. Siga rin naman. Dito sa Bohol, ma'am, ang wata ko oras. Nabisiyan ko kayo, Lord. Kung anong tao mag-invite, para mag-speaker. Mara ko yung buhat ko nila. Dala, mga ibitar man ako. Dinhe, Wala ka, sir. Sige lang. Basta okay raman jud, basta okay raman jud ka invite on Sir balik Debs. sa Majukon, wala din naman, dili naman ko Bohol o grupo. Kaya Sige. I used to be a core leader sa Bohol. Si Richard naman, kada naging ang Mindanao o ang Bisaya mga kulilat kayo kay kanang icon si sa tracking. So, ako na siyang mindset na Ay, balikan, bibili ko dito. Oo, lagi mo mga pasente siya letter. Sige, mangayo mi sir. Maglapo, magpasente siya. Kitsa na mga po. Ang mayor's office, info, lapu-lapu, just, good day, ma'am. This is one of the office staff o mayor, ang siya, I'm taking over this message. Salamat sa pag-message. Please send your proposal for email. Pwede yun. Nakakulit na ito yun. Wako na pa ko para ngayon na ko ang tao. Sige sir, niya, gayon, kanamo, please send your proposal for email, ma'am. Ay kung maybe isa, mas mayo na next week siya, Rose. Oh, okay. Yeah. Buwat naman siya sa email, sir. Bayan na ko na to. Kapag sultan, sir, ano sa pijama? Mabayan na ko ta. Trabaho Kasi naman. kay iyan pa, hindang trabaho ka ng trabante sa Tihol. Bayan na ko na to. Una ay ikinalabot na to. Makasabot ba kay negosyo man eh. Welcome, stay safe, and looking forward for your email. Bayan na to dahil okay ra rin. Namagin na sa 20 ka tao. Dito pa yan. Uy, problema, sharing is loving. Kailangan ko na ko dito. Kaya dito, doon ako Pero pag doon nakatim. hindi mo ingay sa lapu-lapu, di mo ba? Mag-unata sa Nino. Kaya nag-auban mo ni Mayor, sir, sa AXART, anti-crime. Hindi mo kalaro sa ako ang paryente ng may presidente. Very ko niya ang niya karon. Siya, ay, sige mo siya live everyday. Sige mo nagpapawad sa lapu-lapu. Kami tag mga next week. Naapang ko ba? Karon ko Sige, mag-sensor sige. para next week na to schedule mo. Schedule okay. Matukog Toledo. Schedule na. Mayor ba yan eh? Sumukuha dito sa kapwa Mayor. Ang tawag na ba? Kung ayaw nila sa NDO, Dr. Toledo ang speaker. Ako mga tao, ma'am, doktor, ilang ilang. Email na, permahan sa ako na Rosbe. Oo, sir. Ato na ipa-scan ni Julius. Tapos pa, Scan na Sir Julius. gabi ka siya, muna akong gigamit dito. Masa na akong gamit ko dito sa Wala Mindanao. sila ako karon mo ni purpose, sir. Sa ako sa pula. Yung sir, kamo ka, oo, imagine. Apel mo din. Dunag akong siya. Wala pa siya, dami na ng Ifern din. Bitaw, undefeated mambo. Dugoyo. Ano, reshuffle na kuan, pagpadala nila. Ang ako kay naabot, kaya ninyo.
Ha? Okay. Patay ka diha. Yeah, sila na may bahala. Ilahat yung iba. Asa na nagkulo? Wala ra kay natingan lang kung dry, so wala ra kung bakit kung abot ra lagi na kay pagbuhay. Natingalan na lang po. Dalawang sa po. Ang inabi na Ang salamat. kasi t-shirt. Yan ako. Ang ka-Richard gani, nasa balay. Uy, hindi na to ha. Ka-Richard. Hindi na si Paul Jennifer, ang t-shirt ni Richard, ipahatol ito sa kusina. Wato ka asahan na ako. Dito ato sa kuan, ma'am. Ito si Israel na abot. Mura, gibumbahan na tungod. Bumalik ako rin. Pero kana lang itong concentration ko. Hindi pa yung natapos ng Joy. Gusto na dito siya dito account, sir. Ay, salamat po, sir. Oo, pero trabaho di mo nga. Unita man ito. Kawaran tao na rin. Usog-usog lang din ako sa pikas. Usog lang mo ba? Dito. Kusog man sa limong buhol, sir. Kusog Usog kayo. akong buhol pero sa Ang pikas. buhol ni mo o ang Cebu, usa na siya. Si Charlie, si Romeo, si Charlie Usara. Timing pag yun nga. Ang buhol ni usa. Dili, muna nag-create ko. Ako mag-create ni Ma'am Jane. Patay na ko nun. Ay, pamangga. Mo ni si panangga na ko. Mo nang nag-angat ko. Gamit yung kayong asawa, sir. Hmm? Gamit yung asawa. Nahihira man ko. Lain na. Unsa ko? Ipadaan ni kuan ni ipadaan ni di forward. May diferensya. Pangayo na na diferensya. God side, in connection to our intensive campaign of bukol pala yun, sir. I-edit ra lagi na, injay. Pwede na ko ni mo ilisan ni mo Cebu. We would like Ana po og white day. We would like to request for time that is more convenient from your staff in our department for us to conduct one hour about this report according to study. Ito sa dulo, kinibuto dyan siya. Grabe, eh. Mo man ko gigamit osteoporosis man. May kusog silang Janet dito tungod na osteyo. Nihinay na po sila ron. Wa naman po dito. Ang ilang buhaton dito kay, since almost every day ko, ang ilang buhaton mag-bit-bit ng tao. I'll do that okay. Na bisahay ko, dinikuloy ako sa balay ko mo. Okay, katulog ko mag-lecture. Grabe, sige. Naniwang ko kayo at nangin ko eh. Pinabot ako sa balay, kapoy na ko kayo. Yung magbuhat ng good sa kayo, mag-meeting, Zoom, Na-zoom, labi ng Zoom, grabe kayo to. Pero pag ko na, maway-maway, dugay ko nakakita ka idea ba dapat ako mag-concentrate dito. Pero okay na ko itong 1 year na ako sa Mohon. So this year, dapat sugat na. Asa na ito sa news? Okay lang. Ako to ginan balik alas 2. Balikan na to. Ako alcohol. Pag sugod-sugod lang niya, kaya ako isang disaaran, gusto nyo pa. Oh. Damay na ko. Kami Ulit mag-mo. Ha? Wala, ako kita tayo. Ako nung kita na si Buyer. Dito. Na? Kami na? Kami na? Niliyo ka na si Mayor Babayak. Ang but, murag
Wala na ba, Sir Jervy, no? Bukan tayo. Kauban na ni sa start mo. Lord, this is Matthew, one of the staff. Thank you for the message. Very hard to help you. Sir Ma'am. Sir Ma'am. Sir Matthew. Blessed. Hindi ko alam ko sa kuliwat na may presidente na mo. Doktor man. Sir Matthew, have a blessed afternoon. Can I email you? Hindi ko tutuyo. Papay. Test balik. Photos. Hindi lang eh. Gusto niyo tawag ka na, sir? Ano ang wani boyo sawa? Advocacy. Advocacy, sir. Hindi pa yung office sa pamilya, sir. Ni sugat. Oo. Magpa-email dyan siya. Email lagi. Sir Matthew. Na, email ni sa pagin. Email, kamo ka email. From regulating immune responses to controlling inflammation. Mabulo na anak. Ingna siya, grabe ka rin na speaker, i-edify ba? Power flap. Ha? Ay, na-power block. 7 signs. 14 signs. 14 signs. Ayun. Anong 14 signs? May tato. 14 signs of vitamin D. 14. Lamig ka ma. Paano pa next week? Rainy Dose presents 14 Signs of Vitamin D Deficiency. Vitamin D is an extremely important nutrient that has powerful effects throughout the body. But despite its importance, many people just don't seem to get adequate amounts. In fact, over 40% of American adults, as well as approximately 1 billion people worldwide, are vitamin D deficient. Why is that? Well, very few foods contain vitamin D, and most of it is actually produced in your skin in response to UV rays from the sun, which is why it's sometimes called the sunshine vitamin. Another reason for vitamin D deficiency is that it can be difficult to identify. It's hard to know if certain symptoms are actually a result of low vitamin D levels or something else. If you're concerned whether you're getting enough vitamin D, here are some signs suggesting that you probably need more. Number 1. Aching muscles. Vitamin D plays an important role in the support of muscle function. When metabolized, vitamin D enters your muscles and ensures proper muscle contraction. This is also vital for building muscle strength. However, if you're experiencing muscle pain that is not due to exertion, it may be due to insufficient levels of vitamin D. In fact, research has established that chronic muscle pain that is unresponsive to treatment is often due to vitamin D deficiency. Number 2. Painful bones. Your bones stop growing once you've reached adulthood, but old bone tissue is regularly replaced by new tissue. Vitamin D is vital for ensuring bone tissue replacement, and a serious deficiency can cause bones to soften. This condition is known as osteomalacia, or adult rickets, and can lead to osteoporosis. Since muscle pain and bone pain often resemble each other, it's important to know how to differentiate one from the other.
Muscle pain is usually concentrated in one specific location and is aggravated by physical activity. Aching bones, however, are often felt as a penetrating and broadly spread pain. Number 3, fatigue. Okay, maayong hapon sa tanan. Salamat sa pag-ari o ato ng sugdan. Sir Diboy na schedule sa lapu-lapu. Okay, salamat po din Sir Diboy no kay Frank Bukod na abis sa Cebu niya. Huwag na may kalipay o sa Malaysia ma'am. And kaliwat mo no, ang pamilya ng Lumiseb, kaya ko lang diyan ko. Itaw, I am Rose of Inica from Carcar City. Yan yung may kada Sabado para pag-share sa katauhan ng Diyos ang Pinoy Advocacy na Sir Den. So, Sir Diboy is dili lang ang business partner kaya among amahan with namin Diyos. Among inahan here in Cebu because we stand ang office sa Ifern sa Cebu since 2005 because of Sir Diboy. We owe everything to the Sir Diboy, ma'am. So, ato nang sugdan, then let us pray. Let us pray. Can you all stand? Let us pray. Let's all bow our head. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. Father God in heaven, Mama Mary, maayong hapon kanimo, daghang salamat ni wonderful na Saturday kay maghatag ka namong tanan. Lord God, salamat kayo ni safe and sound na pag-travel na kaming tanan nga imohang giawhag sa pag-ari sa Ifern office. Lord God, imo gipanalitdan o imong giblessingan Ginoo. Ginoo, wala ka mahimo kung wala ka busa ang speaker today. Tuyong tumong ni Ifern Ginoo, among ihalad ya kanimo. Kini among gipasalamatan, gipangayo pinagi sa imbutong anak kasi Ginoong Jesus. Amen and amen. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. Okay, pwede lang mag-isod. May hapon. May hapon. So, muna ito muna, pinailan ako. So, kita na ito ng sugdan. Sa Ifern office, ma'am, naalang tayo CR, tayo water, wala tayo staff. Dito. Sir, di pa yan ang staff. So, salamat kay Sir no sa pag-ari, ma'am. Salamat kayo. Among ihatag sa inyo ha, sa Sir Diboy. Juan Jod, makasalamaton doon nito. Daghan din mo kasalamat niya. My children, and ako Mr. kami, ang team. Kada pasalamat yun niya sa Ifern. Tungod niya, naluwas among gibaki sa busa o sa among lawas yun. Basta, later on, na mo share dati ma'am. Sa KPWD, kumabot siya. Namatay na siya. Kinabuhi because of this product. And kung the gift of God pa ba nga, yung purpose of huwag pabasin para to save food sa uban na nagkinanglan sa kwarta o sa health. So, dili na ko dugayon, amo ang senior field vice president, soon to be presidential director, amo ang mahan, walay nagtabang na mo dili sa Cebu to stand together. And kanang sa pa, makasalamat jud ni. Grabe among kasing-kasing ang ihatag sa pamilya Toledo jud. And kanang sa pa, si Ifern na dyan naghatag og usahan niya na nahimo siya multi-millionaire club member sa tibuok kalibutan, the worldwide man siya ma. So kindly help me. Please welcome Mr. Fernando Diboy Toledo, sir. Ay, palay, salamat po. Sir, Ako siyang paspasan na dili na panggalon na po ako mga adlib kay mura almost 2 years na ako mag-lecture dito sa Cebu. Pero first ka ng Cebu, memorable kaya ako. Inundok ako sa una nga, ang nag-attend ako dere. There was a time na nag-lecture ko dere na i-invite ko ang friend ba na Sir Debs, pwede ka mag-lecture ugma. Murag Saturday ko nahitabo. Then tomorrow is Sunday, mag-inaron ba? Pagka-ugma ito, dili mo ulit na ko Sabado, gabi o Domingos buntang kaya family day. Sir, pwede mo hangyo jud ninyo mo. Palecture mo jud na mo. Napugos ko, di ko accomplete ako nilang baliktaron kay mag-budget mo complete ko 3 days possible. Tulor po na kung danon. Akong ibaliktad yun. Yan ang sinayta mo. Pagkaugma ang mga tema of lecture,
doctors from Vicente Soto. Dito, ano dito? Tulos na kabog doktor. Dako sa Vicente Soto. Then, niyan ako sa kugipitan ako. Puti, namurong ko po. Ano siya, hindi na. Doktor na. Basta ko doon, kukubahan kong doktor. Lain dyan kayo. Ina na, pero to make the story short, pag humana mong istorya, yun si Dr. Jerry, sakto din ba? Kanang imo mga istorya kinasaktuhan din kayo. Pero ganahan ko ako ipasa ninyo. Ina na siya, no? Ang title, usahay title na ko manang longevity. Normal sa tao nga mamatay. Normal po sa tao nga matiguang. Labi na kay COVID ron, mahadlok yung mga tao. Kasi ganun mga tao, manuksok din sila malay. Bisan sa kanay mong mamatay yung kagihapon. So, kanang COVID, bisan nasa man na. Bisan nasa, centralize yung aircon, mas daghang na namatay nga balay nga aircon kaysa balay nga nili aircon. Kusunod mo na siya. Huwag man sila kayo kalimutan ko about anong virus. Yan, nag-study ko about virus long time ago. Face mask, okay siya. Face shield, okay siya. Alcohol, what if ang virus nasa suod? Hindi mo itabunan din eh. Asa na doon ako ang face shield? Ako ng face mask? If you look at this, ganun siya lang, hurry. Yeah. Ano mo ha? Kani ako huwag mo kumingon na mali ng government. Doon na lang tayo dapat nilang ibugang. Ano siya? The facial. Yung kanin din eh. Suksok mo na din ha. Tapos ang hagudali mo. Pero may nalanggot kay naani. Nindot ko siya kay naani. Now. Di ka kakita sa buko. Nanaw mo ha? Sige. Abantihin lang. Nga naman ang mga tao. Inani ang mga tao. Ikaw na lang ma. Kay mura mas appropriate ni mo. Dili siya sa gwapahon day. Ikaw ba kay lahi? Ikaw. Dili sa kagwapahon. Now, you will understand niya no. Tungod inani. Dili sa kagwapa man mo duha. Ang mga Pilipino, dili gid mo budget of vitamins. One, wala pa kailang vitamins. Two, walay nag-lecture about vitamins. Today, akong gipalive for the benefit of those people who are staying at home. Doon naman ko gipa-invita dire. Kaya siya kay talag sa undo kay ko mag-lecture. Okay na ni. Para lang for the entire world or for the entire friends na ako nga makadungog siya. Ngayon nga sir, one, money, wa mag-budget ang mga tao, labi na ang Pilipino o gitawag na ito vitamins. Asa nag-budget? Buhok. Pagpa-hair color, hair spa, hair shampoo, pero budget o calcium. Wa kailangan ang Pinoy o calcium. Yeah. Dari, palit o kay bro, ginit, magpabutang o karitis mo, pagpindan ko arba, yan ay mananulog kay dari o. Gwapo kay cellphone, pero bakod. Mo ni say reality, ako observant kung kay kong Pilipino. Pero for the bones, usa may importante, buhok o bukog. Pero unsay gibuhat sa Pilipino, unsay gibudgetan buhok. Magpahiripan ko kakabantay ka sa kung tupik. I would rather lose my hair rather than losing my hair. Unsa ka importante ang bukog? Kinadakuan. Daghan kay butang na ang mga Pilipino ignorante about salt sa atong body. Bukog, kina-importantehan. Calcium, kina-importantehan. Diha on balay sa ato ang defense. Defense wa. Na diha gikan ang atong gitawag og bone marrow. Unsa nang bone marrow, siya mo produce of white blood cells o red blood cells. Ang tawagan na immune system. Unsa nang immune system? Ang tawagan na doktor. Pero ang doktor sa mga tao, katong mga commercial doctor, unsa may commercial doctor o kanang doktor nga libre na gihatag sa Ginoo. Katong libre na. Ang problema, what kita pahibaw ani mo na this is my expertise telling you nga pwede na kang you can live long with this. Kinana siya. Ma'am, lingkod na ka ma'am. Atong pakpakan ng atong model. Now, what we got here? 30, 40 ang iresita sa imong doktor, wheelchair. Yeah. Unsa nakanindot sa wheelchair? Inani ang wheelchair. Ang wheelchair that is, it will cost you like 9,000, 8,000 to 9,000 pesos. Kung sa may dili na kong ganahan, mulingkod ka diha, useless na. Pero ang imong anak, maguloy mo, maging useless na po.
Duha na mong dili productive. Muatiman man siya nimo, nga naman. Kung masakit ka, tanang mga anak, o di mo po rin tanan anak, but definitely, akong papa, before siya namatay, halos may kadadlaw to sa hospital. Wa lang hinong to, gi-wheelchair akong papa, pero any members of your family, masakit gani, may involved mo ka. Oh. Muna say, wak kayo siya masakti lang, lingkod lang, ay sige katawa-katawa niya lang. Puro ko kag-artista, sige katawa-katawa. Ato siya paspasan ha, giganahan mo. Are you learning so far? Did you like my lecture? Lamang, giganahan mo. Pakpak o giganahan. Huwag ganahin, ayaw lang mo pakpak. O, anak. Atong paspasan, ma'am, ha? Now, ato ganing paspasan, magtanaw lagi po siya. One, nagpa-check up kasi mong pupugula. Dili magpa-check up. Pilipino, ang Pilipino, mong dali masakit, mong dali mamatay. One, dili ganahan mo attend of lecture. Ganahan. Kinabisihan. Busy doing nothing. Busy tanaw TV. Maglingkod-lingkod. Pa-check up. Dili. Hadlok, mahibawan o dunay sakit. Mag-listen, number one, buhaton. Magpa-check up kasi ng bukog. Bukog. Now, ingon siya, news man 42 years old si Julie. Ingon siya, pero ang iyahang lawas ko murag 90 years old. Parang daghan, diri sa Cebu, daghan kay kung nakita nga, dito ko, nagpawasi ko ganina. Doon ay mga batanon nga, 15, 16 years old, tiguang tanaw, nga naman, dugay man matug. Oh, tiguang ka tanaw. O tiguang ka tanaw, dugay man matug. Sa unang panahon kay mga tao, kay arikan disay. Anak, balinta dia. Sige, ato paspasan pag yun. Paspasan pag yun nato ni siya. Anay. Sige. Anak. Anay. Lang. Paspasan nato. Nganong dali man mamatay ang mga tao ron. Sige, likod-likod. Pag sige gani kag likod-likod, gabok-gabok. Ang imong bukog, pabilin nimo gamiton, gabok. Bugabok siya. Ang osteoporosis, gatuo ang mga tao, nga kanang osteoporosis na ala na sa mga tiguang gili. Naapo na, nato, kanang kung sa may bawaan mo mag-osteo ka, imong likod, sige sakit. Anak, kanang, di ka makainana. Pila imong edad, ma'am? 59? 29. Makabot, imong kamot dito sa boss? Oo. Suway ko, no? Ang anak man, di pa ka magtuwad, di mo sa ka magbikaka, ang makaabot. Ayaw na lang pugsa. Kanang kuan, kanang mag-isod kang tindog. Mag-isod kang tindog. Hinigay mo na kung 1, 2, 3, tindog ma. 1, 2, 3, tindog. Check up lang ni siya. Hindi usa ka 1, 2, 3, usa ka tiil ipatindog. 1, 2, 3, 10, 9. Ako pabuton na matumba ka. 8, 7, 6, 5. Lingkod mo kayo, nakantos na mo. Wala problema sa Pinos. Kung sa may timailhan mo anak, imong bukog. Babot na. Muna siya. Usa lang katao akong nakita nga hilig og gatas. Pautan ako kinsa. Akong angkol. Kanan siya. Yeah. Ano mo? When I was very young, I can still remember. Hilig ko na siya gatas. Ako si makainundom baka na siya na nakainundom ko. Kinahiligan kayo siya gatas. Tanaw na limong tao nga hilig mo gatas. Gano'n man ang Pilipino na ito sa akin, hilig man hilig mo gatas, o sa mahilig kape. Yung soft drinks, kanang mga tao na mo soft drinks, hilig kabuntak. Lukoy ka na sila. Yeah. If mo na kag kanang mga gatmay-gatmay karinderiya nga iskinita sa Cebu, every time na magkakita akong tao nga mag-inom og soft drinks, malukoy ko. Pero di na ko kasulti. Karinderiya soft drinks ka? Lukoy kay ka na. Number 1, di mo gupo na bukog, then kidney. Magka-diabetic, pero na. Magka-diabetic, pero dabi nag-resibo.
Healing kay mga tao resibo o soft drinks. Ganahan bitaw pero may minom ulam. Kung kaning ako awareness lang, bakay mo gabol kay dili ta mo function. Ganahan mo soft drinks mo. Oh. Soft drinks mo oh. Ikaw man gabi na nga di ka parinti, mahala ko kag mauna-una ka. Oh, ikaw pa, di ba sa ka parinti nangangkol ko kadayon. Boy kadaot mo baka kita kani kag dato manangkon di kag parinti ta. Lasad kay ko. Magsige kag likod-likod. Now, inanay siya, ang kahoy anayon, ang puthaw tayo nabukog. Gabok. Ang problema, hindi ka gabok sa imong bukog, hindi ka kakita. You cannot see your bones. You cannot see your bones. Oh. Makakita, mamatay lang, hindi ka kita bukog no. Matay na lang ka. Pero, kung sa may kitanaw sa mga tao, ang mga babae, anak, kilay ka na. Sa ganun lang bidabidan. Maski na dito ko sa imol kahapon, naglagot ko sa babae ba, naglinya ko gano'n. Pag nanak ito sa cellphone, naguntag ko, kinaartihan ko kay mga Pilipino. No? Naglinya ko. Hindi naman ginakausap na imong naong, eh. Usap na imong anak. Ano ka mga babae? Sige, magkakataw sa imong naong. Kasi hindi ang pinakay. Kano sa man mo kakitag babae na, magkanaw siyang buko. Kano sa anak sa imong buko? Wala. Wala. Nasubrahan na ka conscious sa atong pagkaarte. O sa may importante, ganahan ka nga, manindot ka, inside. Yes. Dapat, you should be beautiful inside and beautiful outside. Ganahan ka na, ma'am? Yes. Lang paghubo para makakita. Ay, joke, naguna, ayaw na lang. Lagot ko ninyo. Bitaw, ang mga tao, ang ila conscious sila sa gawas, wala sa sulod. Ako, inside and outside. Muna siya, in the whole world, I am the best lecturer on osteoporosis. Yes. Ang di, ubagpak, patay. Ubak, kiring yun. Ah, bitaw, dihan na ko yan naman, pagka-ugma, naglisunog lakaw. Wala ba ka mo pakpak? Wala sila, wala mo pakpak! Paspasan na to. Risk factor. Sir, kinsa maray ka? Lasa mo kanimo sige ka sa osteoporosis. Simple lang. Ako nang gituyo uy. Bumaliktad gud mo. This book, International Osteoporosis, dili ni yama-yama akong istorya. Kani siya gikan niya, that is 1 to 15. Ang akong gi-lecture niyo 1 to 5 lang, dadali mo. 5 lang ako isulti niyo, tips lang 5. Kanina diri is 15. Ya, pangutan na kanusam ng 10, pangutan na ko kanusam ng 10. Pagdungan mo pangutan na. Kanusam natin. Kanang mubayad na mo sa lecture na ko. Mubayad na mo. Bayad. Oh, sana all. Oh. Muna ako as much as possible akong decide na akong rini. Kung man akong libot-libot sa Bohol, may akong trabaho man ako. Mga ko pasaylo sa tanang taga Cebu kay karon pa kong ibalik. But I would like to to inform the people of Cebu. PM na mo na ako, ganahan mo pa-lecture na ako anywhere in Cebu. Yes. 500 pesos per head per lecture. Mga hilig mong libre. Bitaw, asa na mong libre mo? Nga, karon nagmahay kang nianhi ka. Nagmahay ba ka? Nga, ganun mo ka-over, basig nagmahay. Basig nagmahay ka nianhi ka mga. Nagmahay ka, wala. Tarong ba? Natural, wak ka magmahay, kaya nakakita kang artista. Ako mapautan, nagmahay ba ko? Murag nagmahay ko, ma'am. Na naman, di magkay ka mo pakpakon. Kuripot, di kagpakpak. Asa mo ba? Sus, ka na imong pinagpakan balik. Ay, sa gila na ko'y barato, harap ka na. Face mask, face shield, nanay na gas kolon. Ano na siya, ma'am? Okay na kaniya, ma'am? Okay. Nagpa-face mask yun mo, ha? So, unsaw na siya? Ang Pilipino, nakailang soft drinks, wakailang calcium. Yun ang alcohol. Labi na ng mga panday. Yung panday, nakita nga rin, na siyang pulmay. Ano man, ang kanang mga panday, hindi ka human ni magtrabaho, tungkol sa ilang kakapoy, magpabugaw-bugaw na. Kanang beer, ang tawagan na calciuretic effect.
Soft drinks, calciuretic effect. Tanduay, calciuretic effect. Kape, calciuretic effect. Doon na may kape, nga doon na siya calcium. Muna ako, mainom lang kong Ifern coffee. Halaman ko sa imong Ifern coffee, ma'am. Doon na may kape, doon na may, muinom lang ko, the only coffee nga akong inom in the whole world. Doon na masay calcium, doon na masay calcium nga 50 milligrams. Mawag ang tag-10, every time nga mainom pag-kape, calciuretic na maybe depende sa kadaghanon sa imong inom nga kape. Akong papahilig magkitong kape. Kani si Rose, bawa ni hilig kay kape. Na naman. Ilaman siyang color. Si Hana, hilig ko kaya na siyang sipate. Nga naman, mo po niyang color. Ma'am, ayaw ka na color, kaya di kumukuha nila. Hilig kantino. Ina na siya. Usogarilyo, estrogen, sedentary. Kani sedentary lifestyle. Labi na bitaw, kanang bitaw na bike, kapag kanang bitaw, kanang mudagan ba, electronic. Gikan sa balay, gikan sa opisina, galingkod, musakay o sakyanan, mulingkod. Pagabot po sa imong balay, mulingkod ka. Walang may. Lahi ba ito mga bata sa una kay, mga bata, pila ka book likes lang, so tihi ko. 22 Viewers, yeah. You need to view this. Why? Stay at home naman mo. Laban na sa balay ka, maginana lang ka. Sa unang panahon, magod kay, ang dula magod sa mga bata. Kung tugtag-as to kinabuhi ang mga bata sa una kay, Biko, napagig mga gulat. Hoy! Lagi na kayo! Kita natin ako. Jumping rope. Karoon kayo, jumping rope. Telephone naman. Telephone. Napag-iusa nga, inana wala man nagul ko na lang. Habol. Kanina ni ilong ko ni ko ni sa una, kanina na. Kung matas na ko na imo, daog ko. Kung saan na may ipambuhat sa mga tao. Unang sapit o lubot niya. Tama na lang. Magsige ka ni kakatubang sa computer, makapakno na siya. Bungol. Niwa nga, murang adik. Radiation. Wala na yung activity. Ang imong bukog kung dili nimong gamiton, mawala. Muna, the beauty with Ifern, kay timing sa Ifern, doon na may mga produkto nga para ang tawagan na, fill in the blanks. Fill in the blanks. Now, kung sa man siya, sir, paspaso na to. Wait, tagaan patamog another research. Nilini na hitabo sa Cebu. Wilfredo sa Bunsulin, kahinumdum mo sa iyang istorya, ani. Nga, doon na siya sakit sa likod. Ito siya doktor niya, magpa-opera ka para makalakaw ka. Do you remember Dr. Chrissy Silchanabo, katong orthopedic doctor? Nagipatay sa siyang pasyente, sa may reason na to. Ipasaligan siya siyang doktor na makalakaw siya, wala siya kalakaw. He shoot his own doctor. Hindi pag-ibig sa buwan. Wala siya problema. Murag, girelay lagi na to ang atong health sa usa ka tao, doktor. God gave us 2 ears, dapat maminaw. Wala ka masakiton, kaya isa maganahon, maminaw na itong lecture. I will tell you this, the best lecture in the whole world today. Yes. Osteoporosis. Isa na may problema, hindi lang ko kanakaw. May gani kaya nakanhigo sa Cebu. Yeah. So you were the first batch nga akong lecture na ni. Papak pumuntahan. Now, ato siyang paspasan. Kaniho? Okay na. 72 years old. Ano siya lako? Kasagaran, wheelchair siya. Mag-wheelchair na po pohon. Mag-wheelchair na ang mga tao pohon. Tanaw ng mga tiguang, unang mamatay, wheelchair. Mas expensive ka na o mag-wheelchair ka. Nganungan? Labi na, huwag na kay kontak, isa may masugo ni mo. Ganahan ka mga tukos niya, palbalita ko na, mga tudlo ni mo yung simon. May na yung simon, may si plastic man ka, kay mo ana, rani mo, ana. Nauna kay sapi. Kisa may motor ni mo, sunog! Wala ang sa sunog, ang unang mamatay, senior citizen o bata. Di man kalakaw. Butabok o kasada. Titit! Ang tawagan na, manul. Lahir na siya. Ina na siya. Ato siya paspasan. May nga ganit ko paspasan lang. Pindot tayo na.
Vitamin and supplement global market. Ang Pilipinas dili hilig og vitamins mo na pag-abot sa COVID na tata. Kaupat ko na swab nilarga og Manila January. 500 mi kabuok all over the Philippines. Check-in with Marriott Hotel. Giswab mi. Kaming tanan negative. Yeah. Tanang negative mi. Ngano man taas man namong vitamin D level sa among body. Which that will be my second round of topic later on. Ako na ko ni siyang mupon mo nang dili ko matinga diri sa Cebu nga mo imbitar ka. Sir, atin og lecture, dili ko. Ayaw mo paminaw. Ayaw mo paminaw. Ayaw mo paminaw. No. Kakita ba kang Pilipinas? Share, wala. Pilipinas noon. Unsay number 1 sa Pilipinas? Palit og load. Number 2, soft drinks. Number 3, tanduay, beer. Number 5, hilig mo palit og TV. Mo palit og TV, dili mo palit og vitamin D. Gwapo kay cellphone, tanaw ko sinong cellphone mo. Ayan, iPhone. iPhone, pero tinutuhan. Tinood. Tinood. Tagpila man ang presyo ron sa family packet o sa premium plus pila. Tawa ka na, huwag kayo! Mo gani! Ikaw kayo, mulaban na yung ka. Ay, huwag laban-laban, nangutana naman ko. May kadaot na yung laban na kita yun ba? Ay, kung nasa laban eh. Kadaot na yun. Abante. Abante lang. Abante lang gamay. 6% lang sa mga doctors in the whole Philippines kahibaw og nutrition. Pag-entrada sa COVID sa Pilipinas, March 14 na lockdown ng Cebu. Ang unang namatay, doctors, nurses, frontliners. Why? Ang ilang quality of their vitamins is very low. Ang ipanghatag sa government was ascorbic acid. Why? Because none of the government, from the government side, wala nag-study about vitamins. Palit lang sila kay palit, dili sila kay whether they cannot even identify which one is organic and which one is synthetic. Para kung sa pagkaon sa manok, duha man ka klase, organic o synthetic. Kanang unsa may synthetic, kanang naa sa Jollibee, kanang naa sa kuan diha di ba? Unsa man na sila? Injectional man na siya, unsa may organic. Katong manok na nagdagandagan nga nagkaon-kaon ng kwati. Unsa may gipangkaon ninyo, katong na sa Jollibee. Unsa may organic, katong na rin kung mukaubat eh. Dili. Yung anong masakit man ang mga tao, sir? Organic man ta. Ang mga tao, inani siya. Our body is made up of something natural. Anything that is not natural, your body doesn't like it. Anong dali man mamatay ang mga tao, sir? Mayroon mo soft drinks, mga lipstick. Unsa pa? Depende sa imong gikinaon. Synthetic mo na siya. Yan, labi na yun sa mga pagkaon, labi na yun sa mga vitamins. Muli, ipakinom sa mga alam nga liray kay live robot. Ang tawag nga na siya, synthetic. Ang sa mga anak, bigyan mo yung inom. Muna inom sa kani, familiar kayo ni siya nga, vitamins. Ay lang basahan kay, naka-live ta. Muna yung ipalit, na yung doktor na po kailangan eh. Muna yung vitamins. Basahan lang ninyo, ma'am, kailan siya isulti kay live ta. Dugay ka siya mahilis. Munsa pa siya. Tanawan eh. Bubahog pag ito mong ihi rin. Asa mong tayo bahog. Bubahog sa mo, bahog naman daan. Dito. Kani siya. Anahin mong tudlo. Kung siya coloring. Kung siya coloring. Papa mo mga tendin eh. Hindi mo kayo bahog. Ayun na lang ka, ma'am. So, ako na lang yung pag-spelling.
Usaw na nimo spelling. Tawag na synthetic. Dugay siyang ma-dissolve sa imong body. So, vitamins na siya, na siya sa pharmacy, mapalit na siya. Nga naman, muna kung gingon, ang Pilipino di maminaw. Nag-expect ko, daghan ko gi-invite na rin. Gamay rin lang natin. Muna, ipulin niyo, panapin mo. Kaya kung tanaw niyo nga na diferensya kong storya, ayaw mo panapin. Kung na diferensya. Muna, dinhi ma'am, anong hindi siya kakatay, dinhi na rin. Let's just spread the news. Tabangan na itong mga tao. O, dito sa Bohol, dito ang Pilipinas, ningon na ang gobyerno. Kung doon na mo skills, kung doon na mo idea, kung doon na mo ikatapang sa gobyerno, tabang. Muna niyanhi ko sa Cebu, kay tabangan na to, mapatyo na to atong virus. Kay kung di mo matin sa osteoporosis, kamo may patyon sa COVID. Yes. Na walay pakpak. Yes. Oh, mga tao sa Bohol, hadlok isla, mga hidrik, kay COVID kuno. Hadbayran ng COVID. Gianam-anam na tagpatay sa COVID. Nga naman, hadlok man kita. Remember this, the more gani kang mahadlok, psychologically, hadlok gani ka. Makakita ka kung, dali mong kunta, mahadlok ka, hindi ka hadlok ni mo bay. Muus-us nga imong immune system. Maratol ka, motaas ang imong blood level. Pero kakita kasi mong kunta, pa! Ganun eh! Kunta na! Kita, ano na yun? Inanam na psychological. Diha, di ko ikunta sa una. Isog kay sa gamay kay sa lawas mo. Ano naman siya? Bro! Sus, pag basa na kong libro, counter. Ang tawag na. O yan, ganun rin! Ano ka nang guglong ka nang guglong? Pa! Guglong ka nang guglong na! Pa! Ganun rin! Ganun rin, ay, masukol man niya. Sukli ang kupin ba eh. Inana na ba siya? Pero ako, idea lang yun eh. Effective niya, yes, effective. Kina-effectivehan. Kaupat ko ng paswap. Manila, pag-abot ako dito sa pabalik na bus Panglaw, nagpaswab na sa kung kanigod akong ilong, dili na ko siya virgin. Oh, kakita kanina, dako-dako na mga ganyan siya. Pabor sa mga babae, o ang swab, dili sa ilong. Ako sa... Lukoy kikita mo paswab. Ato, abanti miss. So, mo na siya akong i-exhibit. Balik at ikaw ayaw kung kayo pa-lovely papas-pas, kaya di na sila kasabot. In English, naman siya. Kinahanglan pasabto na po ang mga Pilipino ani. Kani akong gibuhat, this one is a gift to all the Filipinos and to all the people who are listening to me live right now. Lakay, pila na kabuk-tanaw? 0. Inigabot ni mo 30 years old, your body will not produce new bones anymore. Wala mo nga na ba? Hindi siya mo produce. Ang tawag na sa English, osteoblast. Kinaiya sa imong lawas nga dili na siya mag-produce. Kung mayon ka nga, Lord, iampo taon ko, Lord, na motaas akong kinabuhi. Ingon si Lord, kutod ng 30 years old. Kung hindi ka sakit sa imong likod, mayon ka nga, lain na din makatiguang tanong kay magawa sa krus. Kaya na siya tinuod. Dili siya tinuod. 30 years old lang. Tanawin mo ha. 0, 30. Inabot mong 30. Munang, ang tawag na, ang katason sa imong kinabuhi, mag-agad o kung sa ikapundo o kadaghanon sa imong calcium nga imong gibang. Nga naman, gagmay pa mo, remember sa unang panahon, walay doctors, walay pharmacy, walay hospital. Remember the old days? Yes. Oh. Nabataw na sa kanta ni Rico Dipo, no? Oh, it can be so simple down. All the time we written every line. Ito sa unang panahon, di ba? Di ba? Memories. Sa unang panahon, walay hospital, wala kayo doktor, walay pharmacy, walay mall. Nga naman, gamay pa mo, giingnan mo sa mama ninyo, nga mututoy mo sa iyong inahan. Dino, dili? Karon, mututoy pa mo. Pila ka buki mong anak? Mututoy ito silang duha. Karon kitsa na may mututoy. Ang amahan na sa mo nang amahan likon kay lawas. Ang mga anak ko kay bawo yung sara. Natong siya na sa day kaman. Ha? Bawo gani. Ikaw sa man nagpatutoy na sa ka. Ana na day kay anak. Dalagang di ka tanaw mo. Lagi. Dalaga lagi. Sure, ang tumbling ko. Tumbling. Awal na daw ito.
kay butamble ka magbuak kung ulo din sa parente. Kana naman akong parente o kana. Hindi kay kamlay na pagpaka rito kay butamble. Kung sa kay bukurman mo butamble mo no. Butamble bitaw. Kung may kumusulti butamble ka. Okay na ako. Klaro na siya. Kinala siya. Mututoy ta karon mga tao nila mututoy. Breast milk is the best milk for babies. Immune system siya. O karon, kung sa may kiinom niyo nito punta, kape. Kung sa pa imong gisudan, kung sa imong gisudan ganyan punta mo. Ganyan ako. Walay gulay. Ha? Adik kampad sa'yo. Kung sa rasa po ka mamahaw. Ang katapaho ka. Karon, absent ka. O ipot mo punta. Ano ka na? Tao! Ipapulihan. Oo, hindi. Ilitad ka mo, itunan ka kutsilyo na. Kulo, ipot tao mo. Mas may, pero nagmahay ka nga niyan, ka. Wala, sir. Papapakuin mo ka may mami. Kaya ba, baka nga magbayad ka 500 sa leksyon. Sorry. Magbayad ka niya, kambing ka sa katulak. Kinala rin siya, mag-information campaign lang. Abante ta ha, abante ta. Dali, lang, abante siya. Walang taon nila maglakaw. Ilan ulit? O di ka maglakaw, gabog ka bukod. Tanawang doon na mo, mga, lang, si Ma'am Rose, come here. Tanawang doon na mo, ang mga tao, o sa dalaga pa, o dako pa, dako siya pa, tanaw na mo mga tao, mga tiguwa, nga siliran, lingkod sa balay. Gamay o tiil. Nga naman, walay activity. Muscles man siya. Lingkod man. Muscles man. Sita mo. Sita. Dahil. Sita ba? Ganahan pa ka mo. Sita. Dahil. Ano sa mga natin? O, tama. Nga naman, tipis rin kang gahe. Hindi na kumungtana ni mo eh. Kungtana mo kung gahe ba? Bumislit pa makaglahe gahe. Dili din, hiaris bingkas. Kasi plano na ni mo. Lain mo, pinuha mo nga ako. Pinuha mo nga ako. Pakpak! Kali mo papayanan kung mga gahe, no? Tala siya, muscles lang siya. Ang muscles could only be repaired with proper nutrition. Mo na ipasabot niya. So, vitamin D and calcium. So, duha na ang nagising anak. Sige, kapanti lang. Calcium and vitamin D. The concentration ko sa osteoporosis is calcium and vitamin D. Kainom ba ang mga tao na? Only say best defense at the same time for COVID. Nindot gani ka, taas gani ka vitamin D level, taas ka calcium, mo na kung doon ay virus makasul, takyo na niya naturally. Through your immune system, ang tawag na immune system booster, lapig yan good mo, abot kang 30 years old. Mo ni siya, virtually use treatment kung osteoporosis, ganahan kami nung tambal, kanay mong immune. Ang problema na sa side effect. Bilit po ng vitamin D o calcium, natural. Nga naman, doon ay mga calcium na synthetic sa mga ni. Synthetic na siya. Nani siya sa pharmacy na palita ko, ikapa ma'am. Dahil dili. Inana ka dili ato yung ikap ka dili. Hindi nga vitamins ba? Ako yung vitamins. Nag-ilang ka vitamins ka dili? Awala mo. Di mo yung gagawin sa pekong, hindi yung malaking buwan na. Ano may vitamin? Fixil ako. Kani siya mama. Lugay sa siya mailis. Kani siya ang klase ng calcium. It's made up of carbonate, rocks, pearls, and shells. Monsa ni siya. Inyong mahibaw monsa ni siya. In a few minutes from now, ma-feel niyo ang difference. Karon, ikap sa kubalik. Wait. Sana dapat ini bang player. Tapi sama. Sa kalendar yan eh. Ano yung beauty? Oh.
Na kay mahikapan ning balas. Muna mo to sa imong gallbladder, kidney, ikapa siya na yung mga balas-balas. Ocho. Muna careful mo sa vitamins nga inyong ipangutan. Businessman. Tapos yung balas. Muna magod sa kuwan. Yan ang dito gamay. Ayaw pa istorya. Yan ang dito gamay. May pagkatulad ng Pilipinas. Mga ito ang FDA. Kato ang pharmacist niya, ito sa FDA. Yan ang dito nga. Dito na yung mga leksyon. So din sa Pilipinas, maskin o baratuan yung mga produkto, basta kailangan yung mga FDA. Kasi kung may problema sa full country, may problema siya. So, doon siya kaklase. Sige lang, alright. Bagti lang. So, naataan na, kung sa'yo na to, doon na tayo milk ka, doon na tayo vitamin D. Kung sa may nasa itong milk ka, the beauty sa itong milk ka is tissue. Kalindot sa itong milk ka kay kanang. It's coming from milk. Coming from milk siya. Ano wala niyo mo kalibangan rin? Magtanga lang, doon na, magtanga. Huwag mag-ilan doon. Ay mo mag-all, kaya tagaan ka mo o ka ng vitamin D tagsa. Ano ang tato? Sawa ka naman, sawa ha? Dili, anaon naman po. Kung di mo ganahan, hindi lang mo na po ibang hatak eh. Ganahan mo, tagaan ka mo. Kung sabi, what's the difference? Kato siya, anan mo siya, doon ay balas. Kaninga mo kamong calcium, na gikan siya sa Glanbia USA. Ang Ifern may distribute. Kung saan siya? Milk base. Miss. Open your mouth now. Sita na lang. Si bawal, hindi virgin na kayo. Kung may kasi pagkawas. Ikaw dito naman. Para na po kayo kabaho mo. Pagawas. Gamay lang, pagawas lang gamay. Dili ka ni virgin, kita ko kayo i-apply. Anak lang. Kaya ito sila, kada sa inyo, tagain sila. Amo nang ipasample nga doon sa the type of calcium nga wala siya sa pharmacy. Nga milk base siya, inigana ni mo, dissolve siya. Sa imong dila palang daan mo, dissolve siya. So, dali siyang ma-absorb sa imong bukog. Dali siya ma-absorb. Mo nang paspas maayo, na kay chronic back pain, dali, in 2 to 3 days, maayo days, musurong pa siya. Ngayon mo siyang sabayan, o vitamin D. Ang vitamin D, ang calcium, dapat mura siyang asawa. Imugid siyang ipares. Dili pwede nga, vitamin D ra imong ilno niya walay calcium. Dili siya effective. So ay kuno magtukod kag balay nga semento ra nya walay balas. Silikon. Magunsa man ang semento o walay balas. Kani siya pares. Fair ni siya. Yang tubig sir, natural, productive. Productive sa B complex is a water soluble. It has to go together. Kung ang matinga ka dali, ang tawag na mo anak power to you. Ang tawag na. Unsa to sir? Mayroon ka, ay kukusa ka, meron ka, dahil. Muna akong dosage, muna sa ay, kung wakay sakit, usa sa buntag, usa sa hapon. Kung nana kay kailangan, doon ay diabetes, muna paimnon ni mo kupat sa buntag, o kupat po sa hapon. Kung may diabetes, for 1 week lang. Sabayan ni mo milk ka. Tubig. Sir mga iyo. Ngayon ba? Mangayo ba mo, dili? Alay mo ka mo. Kulitin. Imaw ka mo.
Tagaan ka kaya kung doon. Ganahan ka pa. Huwag kayo mong ganahan doon. Kasi mong ganahan doon, ano dito? Kaya ato ka dito, bayad ka, din yung may bayad. Huwag mag-ibayad sa lecture na vitamins. Huwag mag-ibayad. Huwag ka to bayad ka, mamini, huwag mag-ibayad. Tagaan ka na kumang. Tagay sa usa ka buhok kay. Lang, tagay sa usa ka buhok. Tagay silang tagsa. Katong usa ka uban, papulian na lang. Muna siya. Kani? Kita mo, ane? Asa to ato extension wire lang. Bakit sabi, ay, nasi, pahatag din na! Lang, extension wire, laos din eh. Sunod na akong ako ipakita ninyo is kanang friend active. But while waiting sa kanang other one, kanang, sige nga na. Si Mariam, mo na ikamatya ni Mariam, vitamin D. Giingnan siya siyang doktor, kanang imohang pagkasaputol, diabetes, hypertension, wala na nakakinit. Now, na-news ni in 2013, alright? Giingnan siya siyang doktor, madam, magpa-check up ka sa imong vitamin D level, hindi ka uso sa imong vitamin D level. Kana kong tanong, isunod mo sa imong balay, kung sa'yo may tabo o sa kabuan. Kung na diabetes, ka na kung tanaw na mo mababay, luspad gani na, padung na ka namatay. Kada nakita ka ng tao nga patay, luspad no, nakakita ka ng tao nga luspad po, kapit na mamatay. Ganun man, kasagaran mga tao ron, dili may kukinit. Kung sa may nahitabo na Mariam Santiago, iyang sakyanan, aircon, iyang balay, aircon, matug og mall, aircon, matug session hall, aircon, matug simbahan, aircon. Arita sa mga call center, ini kabuntag matug, mayroon ko init, gabi na mo report, aircon. Painit. Ang hinungdan mong dalitang mamatay ro, dili na may init. Muna na hibawan sa mga scientists by Dr. Michael Hawley, maudi ay ini kasakit sa mga tao, inom kang tambal, guba imong kidney, guba po imong bulsa. Kung makadungog ang mga tao ni all over Cebu. Usaray among problema karon, pahutan na ako kung sa. Among opisina, dahil among BO dire, wa good na siya stocks. Zero stocks amo. May stocks. Wa may magbinuang. Dahil akong stocks ginagmay, gikan na siya ball. Why stocks? Ang among problema ron stocks. Kung makahibaw ang tibok Cebu nga napoy stocks din ang hila mo din i-PM ra ko niyo o mo deliver ko within the city. Katong mga tao nakadungog na ko, if you are not a member, mo deliver ka po mo. Membro ganit ko, kita ka sa opisina, I will provide you. Pero kung lang ha, first come, first serve lang. Na ako'y gidang stocks, pila na nakakarto na kung gida, gamay na kayo na siya. Now, ladies and gentlemen, Dr. Michael Hawley, ingon siya, diabetes, hypertension, it will cure all your disease. Imagine na gunoy mo, inikmata ni mo buntag nga, kay pati mo sakit. Kung saray mo imno, tag 10 pesos ang usa. O, kuripot ka! Kuripot ka! Ang tukas init, magpantir ka bra, magbuhat ka init dito. Hindi naman bitaw. The foreigners are buying our sunlight. Oh, mangutan na ko ng mama. Nagpanti ka. Mangutan na ro! Nagbra ka. Nag-teach. Nangutan na gani! Hindi na ko mangutan na mo, dali kay ka masukot. Kanang tao dali masukot, dali mamatay. Dili lang itinuod, simba ko po. Muna si reason. Kakita magtanong nga nagsanina. Kakita kang kanding nga nagsanina. Kakita kang baka nga nagsanina. Karon atong ikumparar ha. Atong ikumparar. Kasi kaong kag bulalo. Bulalo ba kanang baka? Dili. Danong ka na kung bulaluhan niya. Tikaon ka gumba. Baboy. Kanang baboy gumba. Suway kit-kit ang iyang buko. Humo. Aritang bulalo. Suway kit-kit ang buko sa bulalo. Mapangat na lang. Mapangat ka sa bulalo. Suway.
Therefore, nakumparar nako ang bukog sa baboy ug ang bukog sa baka. Therefore, nakumparar nako sa bukog sa mga tao nga maigo og init ug dili. Nakumparar ko nako ang bukog sa mga tao na take vitamin D ug dili take vitamin D. Papa. Kapoy, chronic fatigue ano? Sige ka kapoy. Sakit kasi ka. Di ka gabi. You are always tired all the time. It's a vitamin D deficiency. So, latest news niya. Supplement. Balik-balikin mo. Ang naghatag o power sa supplement. The most important pill in the world today. It's a miracle. Kaya kung hindi ko, it's all American news. They're all American news. So, hapit naman kung mahuman, yan na ako na siya sa PPD. Philippine Pharmaceutical Directory. Please. Di mo mag-call kaya naman is PPD. 2019, nakadaog po ta World Branding Award. 2019 o 2020. Now, gamay na lang. May suggest ang doktor na Miriam Santiago, Madam, magpa-blood test ng vitamin D. Mga Cebuano ba nagpa-blood test? Wala. Kana ganing magpa-swab, hardlock gani. Blood test ba? Tagpila na, tag 2,400. Magpa-swab ka, 4,500. Kung magpa-swab ka, usa lang ka virus ang imong ma-detect. COVID lang. Pero kung mag-vitamin D test ka, tanang virus, pwede na yung protektahan. Na walay pakpaka na. It kills virus. Yeah, it kills. It works more than amoxicillin. 5 times faster than amoxicillin. Antibacterial siya, anti-inflammatory. Yeah. Nga naman, akong anak, gipaak na siya ng iro, grabe kayong virus ang iro, lingkod siya lang. Paak siya dili, nagubag. Gihugasan na kong silver press, kipainom na kong vitamin D, pagkaumas buntag. Wala na. Uta na kung siya wala na. Ang iro wala na. Depitaw ang iyahang kong virus. Lang, kato siguro ng sipo, katong mahalon. Ato kapalit dito sa Manalili, palit niya, wanas na dali. Kaya paglakaw na mo hawa tayo budget dito. Kaya hindi sila kasabot. Oo. Nasipaw lang. Ato mo Manalili, paglakaw na mo. Para inikuli ninyo, nila, wala na sila dali. Pero doon kami nga, kuan. Katawa man ka, mura po apel sa listahan. Pakpak para ma-apel. In other words, ladies, I'm just passing on the information. Pasa na ko din mo. Diba? Kaysa, dili. Kami, nga na, pahibaw mo yan, ano mo ipasa sa mga tao? Blessed are those who people who were able to listen to this lecture. Yes. Yeah. Even during the time of Noah, when niingon si Lord ni Noah nga, ina ang mga tao nga dunay baha. Niingon po si Noah, magbaha na ba? Magbaha na kung baha. Ano pong mga tao nga mo to? Magbaha? Buhay magbaha. Oh. Ari na lang ta kay Noah, dugay naman kay no. Ari na ta sa Tacloban. Tacloban. Yolanda. Niingon po ang gobyerno nga dakong baha ang moabot sa Tacloban. Ang uban nag-inom-inom. Ang buwang kapila na ko na tao, liwa, manggina ng baha ng mapit. Nahita po ang Yolanda. Almost 50,000 people died. Ari na lang ka sa 2021. Karon nagpahibaw ko ninyo. Nga doon ay mga virus na nangapot. Ako mong inon, inom mong vitamin D, di mo mataptan. Sulti ko ninyo. Ang katong mga tao, hawa mo to. Doon ako'y amiga nga, taga Baklayon. Aksyon siya gubo. May chat siya sa grupo, naingon siya nga, murag gahit man niya ko ubo, COVID naman tingali ni. Pwede ko pautanga o power trio yung may tawagan ni. Asa tumil ka ma, kasi mo sa ito gisod na bulsa. Ang tawagan ni power trio, the best defense. Ang ginawa niya, nga utang, wala ni reply. April 26. Oh, mura mamili ko ka life after all is a choice. Cellphone, TV, kaysa ka na. Tagpila ko na. Tag-10 ang usa, tag-12 ang usa, tag-18 ang usa. Kung palit kang package, explain na ni Mang Hana, kay expert man ka na sa Hana ng mga inang
Kay kuyaw sa na siya po. Pag nanganak ko na siya, grabe na, mo tumbling na, mo nanganak na siya, ay pakala. No. Yung sa manang last, sir, ako sa i-explain ang last. Wala mga tao, dali mamatay ang mga tao karon. Ano naman? Tubig. Kung saan man tubig ka? Kung saan siya? Kung na itong ginainom, ulit kong tubig sa gari ko rin. Inom lang rin ha. Kung saan man siya? Tanawa ko naman mo, doon na ba ni siya yung kurinti? Alam ma'am, kasi mo volunteer. Si Mama. Ikaw, ma'am, ikaw mo volunteer, ma'am. Ma'am, ala-ala, magrabay kurinti. Mga distingan ka na eh. Oh, di kurintihan ka. Di na yung kurinti. Mukapot pa bukuan na nila. Pananin mo ha. Kung nasisiga, doon na siya energy. Tama? Di man rin mukha ang tubig tayo. Gripo. Pananin mo ha. Asa, ama itong sintro nga baso. Ay ko na itong sintro nga baso. Sintro kayo, makasabot sila. Ayun na lang. Ay, okay na ito. Ay, ka. Gigamit ka rin ang sintro. Likod na. So, siyang siga. Muna, giinom na ito sa una. Nana siya mineral. Sino naman? Ang tubig, kung magpundoan ng minerals to, taas ang mineral content, nanong kuskus mag-immunity ang mga tao ron. Di naman nagikan sa plastic, muna siya ito giinom. Tanawa. Tadadeng! Why siga? Sige, tag-inom. Pwede ba kani? Oh my God. Mineral water. Explanation. Tanawa ko sa ka-ignorante ang mga Pilipino ha. Ang tawag sa mga Pilipino anak, mineral water. Okay? Kana siya purified water. Right? Ako i-explain. Let's go back. Third year high school. When I was in around third year high school, kung mo nag-explain sa akong science teacher. Let me talk about science. Science. Kanang tubig, kung magpundo ang tubig anang mineral stones, taas o mineral content. Do you follow? Yes. Pagkuha ka mo sa kabuok bato. Bato dito dahil. Ako ko bato, sir? O, bato. Karanda ko dahil, nanagdak ka dahil. Ayaw balik o kakakit ang bato. Ayaw balik ka, huwag kakakot suko. Muna ang mga tao masakit. Ang gibuhat na sa, dito na mo sa USA. USA ba? Taga USA man po. Ako man, USA. USA ganit. Lagi. Unahan sa agura ba? Muar. Ali ko na dahil. Kada ko di mong lawas, gamay kay kag bato, gibit pe. O ako may ginoo, ako magsikong na mahimo ng goal. Why bato diri dako? Bebe. Ngani siya, kung o bato ni siyang tinuod, o dili basig simento na, murag dili, I think this is not a stone. Kaya kung stone ni siya, kung simento na siya, acidic ini. Dili din siya bato. Stone siya man, kanang liki, kanang stone acidic kaya na. Kanang bang simento, mo ng mga tao, sa unang panahon ng mga tao, tagasod kinabuhi, kaya ang bumbong sa una, kawayan man. Karon kay simento, pipintalan. Masimot mo na ni mo padung simong lungs mo nalit mamatay ron ato simong utok. Mo na mga tao ron dunay mo gitawag na to og malfunction sa brain, aneurysm, magana na maglaban imong ulo, mahinggap na nimo. Kato kung taxi sa unang panahon nga gigamit gasol. Daghan man namatay ato. Normal, masimot mo na nila. Nga namamatay gitawag og allowed lang sa ato ang toxin sa atong body. Ang tawag na toxin level. Did you check sa inyong toxicity sa inyong body? Wala. Actually, if you're gonna listen to me in the next 30 minutes, if you're gonna learn a lot from me on how to take care of your body. But since I am talking about the power trio lang, limited lang na akong istorya. Now, going back to this. Ang mga tao ron, dali nga matay, kaya ang atong iinom nga tubig, wala siya mineral. Dili pa ka maigong init. Dili pa dyan ka mo exercise. Dili pa dyan ka maminaw sa akong lechon. Mo nang daling mamatay. Oh, tanaw na ni mo mga tao nga mga luspan. Yung saan man na share. Why not a fair update? To complete my sentence today,
Inom ka productive. Ang sa siya, mga isang tubig ko. Kahit kung tubig dito, sige, tatang ko. Huwag kita ka ikakbako mo, pero ano ulit ka dito? Karon na ulit. Ani, atog yun si karon eh. Linis minto. Lakit man isa day, patay ng maninga pa ko. Linis yung siga. Sa dila day, ayaw lang. Okay na eh. Ayaw lang, tabuan niya. Patay doon sila pa ko day. Minong ka for active. Minong ka ni. Nung sa epekto sa imong lawas. Hala, asa akong eyeglass? Memory. Ganong namin diferensya, ganong dali naman mag-memory loss ang mga Pilipino ron. Dili naman tayo magbasa libro. Because, walking, hindi ko tubig ko rin. Pwede ko makikita tubig eh. Kanang walking, that is an exercise for your bones and muscles. While reading, it's an exercise for your brain. Managdaghan kayo, asa man akong eyeglass? We stop reading. Kung saan may gibuha sa mga tao, FB, computer. You're not reading at the computer. Ang imong gitanaw anak diha, news, chismis, Facebook. That is not reading. Lahit din ang magbasa kag libro. Tanaw na nimong mga tao nga nagbasa og libro. Nindot kayo silang memory. Ang ilang memories nindot tayo. Dali na kayo sila kabantay. Unsa man siya, sir? Menon ka ni. Ini kinom ni mong anak. Ini metabolize sa imong body. Hindi ka metabolize sa imong body, anak. Tawag siya. Kaya kung aray ko butang ko rin dere, di man mo kahibaw unsa ko ka-energetic. Karon akong gi-transform, akong gi-completize ang akong isang in a bottle of a glass. Let's see what will happen. Your body becomes like this. Ta-da-dang! Boom. Walay pakpak. Yes! It will immediately distribute sa energy sa imong lawas at to siya moagi sa imong dugo. Muna yung trabaho sa B-complex. Ang kanang among friend active, B-complex na ang generate name. B1, B2, B6, B2. But kung sa may diferensya sa B-complex nga nga sa pharmacy, wala na siya D added deoxy. Doon na po siya calcium, na po siya zinc, antibodies, anti-inflammatory, doon na siya zinc. Muna hindi ka madutlan o COVID if in case na aman. Thank you, Sir Diboy. Kasi D3 ang gamay. Para kompleto, imong una, asa man kamay ko, kao dili. Total, mamatay tag COVID, biyaan na nimo imong TV, imong cellphone, imong sakyanan, imong balay. Tinod bitaw. Kakita dahil ka o ultimo gani kung ma-COVID ka, ultimo imong lawas sunugod. Imong TV, imong ibilin. So don't fall in love with the material things that surrounds you. Why not your body? Di ba? I am nobody. Muna, anak na siya. Importante, mag-COVID free ta. Take power trio! Simple lang. This is the key. This is the key. Ano mo na musuroy man ko? Because immune system, pero hindi ko magkumpensa. I will repeat. When you burn active, your body becomes bang. Taas yung energy. Sa to, sir? Pero, ganun dali man mamatay ang tao. Dali mamatay ang tao, ano man, toxin. Toxin. Toxin ang problema sa mga tao. Unsa to, sir? Mo inom og soft drinks. Mo sidik. Manok o baboy, sinugba. Unsa may mahitabo ana? Kaon kag manok o baboy, ang imong tae bahok tinuli. Karon manok o baboy? Sige kaon na natin para dali kang mamatay. Tinod bitaw nila. Sige kag inom og tambal. Sige kag mugot. O sige kaya. Sige ka suko. Ini kasuko ni mo. Ini kasuko ni mo. Your body coming from your liver. Mo extract na siya o acid. Muna smile mo. Smile! Smile! Karon, o mo inana na imong body, if your body goes like this, acidic na kakayo, when you come for active, your body becomes like this. Wow! Kaya walay pakpan. Ladies and gentlemen,
Muna sige tawag na itong power to you. Active para sa imong dugo, para sa imong naong, para sa imong buko, para sa imohang diabetes, hypertension, kanang mga tao, kanang mabuntag tao. Kanang tulala bitaw, tanawan ng mga tao, buntag. Pero overall active ka, minom ka. Mga mo ka mo, inikinom ni mo ng mga products na tumam, inikinom ni mo anak. Inana may tabo ni mo. Wow. Sa unang panahon manggod ka, kalit ba? Sa unang panahon manggod kay mga tao, ipusa na lang. Sa unang panahon kay mga tao, active magtutong mga tao sa unang panahon. Unsa man to sa unang panahon? Sa da. Sa mukha dito. Pero may tarong ba? Sa da. Tarong nga ba? Ayaw ko pa kaumawi. Tarong ba? Sa da. Napa. Bailey. Sa unang panahon. Tadi nang may mag-sweet kayo ulit mong hipingat mo. Sweet ko na ulit sa'yo. Dilinaw niya lang ka mag-sweet ka na nabigay na. Ang activity sa mga tao dito. In a nutshell, you will feel the difference. So ladies and gentlemen, daghang salamat sa inyong papaminaw. Ako mong ihatag sa pinaka-active na kong kauban na si field manager. Bye-bye for now. On my next live show, you watch me. If you have any questions, PM lang o dosage sa diabetes, hypertension. Doon ako yung duha kabuk pasyente sa Bohol. Lupus. Doon ako dito sa akong silingan nga, giingnan sa isang doktor nga, makanda mo. Ikatong mga diabetes, kung doon na may mga problema, PM lang muna ako. Isa-isahon tala mo papag-reply. Daghang salamat, pakpak gamay! So, mangutana mo, kung sa pa'y detalye lang, sir, kung saan papalit, ako mong ikat na. Ikat mo na ako ni Ma'am Hannah. Go! So, good morning! Good morning. So, hibong sila, ma'am. Hibong mo ba dito? Hibong mo, ma'am? Ito sa pinailas ako, ha? So, pero, before magpailas, bakit ito, Sir Diboy? So, nagbahay mo o na-learn? Huwag mo nagbahay. Wow, yun. So, sige. So, wala na may pangutan na about sa products. How about you? Wala. So, kanina part karon is, si Ifern is na siya duha ka part. First is the health side. So, mo na nga gi-discuss, gi-share ni Sir Diboy as part sa iyang trabaho nga ipahibalo sa katawan, especially sa Cebu, unsa ay ni si Ifern. Kung unsang kaayuhan ang mahatag ni Ifern sa ato ang panglawas. So, first na nga gitubag. Kay mo man kasagarang problema na to karon, di ba? But number 2 nga problema, ang problema sa bulsa. Na may kwarta ni Haron? Wala. So, nanginhanglan siya kwarta. So, ganahan tao opportunity, di ba? So, si Ifern is 2 parts ni nga opportunity nga gihatag. First is the health side, second is the wealth side. Sa pagnegosyo na. So, ganahan ta nga maka-income, di ba? So, pero ako lang hang yun, just open your heart, open your mind sa pagpaminaw sa ako ang mga part na naman. Kaya ba mo, nabusog na mo sa pag-discuss ni Sir Diboy, grabe, good kayo, ka-informative, di ba? Ang iyang gihatag about the Ifern products, unsa dahil siya ka-importante sa ato ang panglawas, pero kinahanglan, balansi man ang tanan. Unsaan man po ng health kita, pero may sulat ng bulsa, balik tayo, dili. Di ba? So, same thing po, sa una naghatag kwarta, unya masakit ta, balik tayo, dili. O, di ba? So, muna, dili, si Ifern is ang duha ka problema. The basic problem is iyahang tagaan o solusyon. So, muna ni karon. So, ay no, nauna po mo, nagpila po dyan ng produkto, no? Nakapangutan na mo, anak? Diba? So, nauna po punta mo, kung sa kalailawan, no? Remember, baka na. Namunaw na si Mona.
Sir June, baro mo kuan, walay kuan diri na. Lapis ko yung Oh, laman. lapis. May lapis. So, karon is ako ipakita sa inyo ha nga, uy, pagpila din ang produkto ha. O, unsaon ako nga maka-avail ta ani nga product at the same time makanegosyo po na makatabang po sa to ang financial na problema. Because kung kailang parinti mo ni Sir Diboy, di ba? So, kailan mo niya unsa siya sa pagsugod. But now, grabe ka-life-changing. So, si Sir Diboy karon is one of part na siya. So, proud kami no from Bohol. One of the multi-millionaires here in Ifern. So, kung may multi-millionaires, his accumulated earning is 5 million. But, kani, akong klarohon, si Ifern is business, dili siya charity. So, mo naa siya diri, naa mi diri para i-share ninyo unsaon po di ay nga maka-income ta. Same niya. So, ingon man ang ato President and CEO, the business is sharing prosperity through entrepreneurship. So, dili pwede nga ang tao mga yung pista, taga-pista, but tudluan unsaon pag pamista. Namoy trabaho wala. Namoy trabaho, ma'am? Ifern only. Kung bitaw, narabaho. Pero ang minimum wage karon pila? 404. So kani is wala ko ninyo nga pangita mo sa inyong trabaho, but pwede ninyo siya ipuno sa inyong income. Kaya nga no, kahibaw yun po kanang 404 kulang lang yun na para sa ato ang kaugalingon, especially na amoy mga anak. Di ba? Kanang 404 as kuhan ako kung nakatrabaho mo ko sa una, 500 ako sweldo, kulang lang yun ang 500. Nga naman, dagang eleksyon, mukaon kung bayat ka. Diba? So, kani siya is an opportunity. So, sa Ifern, since business man akong isbutan, tanan negosyo, dunay, tulingan. Diba? So, dili pinagsanay si Ifern ha. Wala mong paniha ka, dili mo pakagawas kung hindi mo mo join or hindi mo bayad. No. Because ang mga dali is mo share kami sa opportunity. Depende kung ganahan mo mag-product user, pwede. Pero kung ganahan mo i-negosyo siya, mas maayo. Okay? So, diri is naanan tayo tulong ha choices kung ang unsa ato ang gusto isugod na packages or business. Since this is business, mamuhunan yun ta. Alright? So, ako lang sundan. So, kung ako nagbaylan so ano. So, magbaylan ko. Ako nga is Hannah Saibel Abueva. So, taas kayo akong pangalan. You can call me Hannah. So, one of the field manager na po diri sa Cebu. So, kanang grabe po din nga nakatabang na ko si Ifern ha. So, first thing is, wala ko nag-Ifern para inegosyo na yun ako siya. But, nag-Ifern ko tungkol sa akong mama nga na mild stroke. Ang maintenance akong mama, basta tinlusantan ang lubiping. Familiar mo nga na mga maintenance sa high-blood, no? Ang naam sa akong mama na hiwi, di maliw ang kamot, magsaluyod, maglakaw. 2018 ako na ila-ila si Ifern. First is na-love yun na ko si product kay maoy ipainom na ko sa kong mama together with her maintenance. After 1 year yun, grabe, dako kayo kausapan ko sa kong mama karon totally okay. Wala na nahiwi-ihang na, normal na siya mulakaw kay kasagaran na ba mga maestro. Di ba, nakakay sila mong storya. Yan, hindi kayo mag-awas ganit na ilang hila. Akong mama normal na, mahilihong na iyang kapot. Paspas na mulakaw mo, saka nag-bubukin. Ya, wala na siya, nag-take sa basta lusartan, ang luditing. Wala mag-good. Amazing ang product. So, once ikaw mag-good, nag-prove mo sa ka-epektibo ang produkto, lihat ang musol ang business. Gano'n man, ikaw mismo, mustorya, lain po kayo itong loho na itong kaugalingon or ikaw ang family, just kwado. Dili ka po sa Ifern is, ang number 1 na gina-promote na to is, ako ang health. Kung follow na ito lang, manilabi na dahil na tao, matabangan. Ma-audio na ato diri sa Ifern. So, mauna nga ako, pag ako na kung okay kaya ang produkto, so, daghan na kayo natabang mo ka ng mga sakit ng mga mayuma, sa mga babae, ovarian disease, ovarian cancer, PCOS, hormonal imbalance. Usap po nga natabangan kay na ako'y hormonal imbalance before is sa isang katuig, katulong ko gabon ma'am. So, kung kayo siya, abnormal, good kayo siya. But start ko nag-inom sa product, grabe. Every month na ko rin lahon. And ang pinaka the best part is tambo kayo ko sa una.
84 kilos ko. So imagine, nakuha ng 84 kilos. But start, nag-Ifern ko, grabe yun ang transformation physically and personally. Inner man siya. Sabihin ko na ni Sir Digoy, kung ganahan na maging guwapa, sexy, unahang inside. Mo follow na ang outside. Samot na ang bulsa, mo follow yun. So mga really amazing tayo siya. So dili kinahanglan na may nagustorya. Ang importante, sugdan lang ako. Mauragyan na siya. Okay, so sugot ako. So sa Ifern, pili lang ta. Kung naatay, tulo ka packages. Or hindi gusto na ko nga gusto na kong sugdan. Since this is business, mga kapital yun no? So naatay, puhunan. And then, naay mubalik na ito nga product. Suma na itong itawag ng product, return. Alright? And then, naa siya gitawag na ROI or cashback sa mga gusto mag-business. And then, naa siya gitawag o potential income kung ato ni trabahoon. Okay? And then, naa siya bonus na insurance and medical assistance. And ako i-include ang shipping fee sa mga online transaction na to. Okay? So, first package. So, first package na to is mo na itong itawag ko standard. Second is premium. Third is premium plus. Okay? So, kung pabilion mo, 1 to order, ganito paminahon, electric fan, aircon, jacuzzi. Asa hindi plus. Plus, no? Jacuzzi. Okay. So, si standard package, this is one business account where nakaibog sa katindahan. So, pila siya? Pila ipupuhunan kung mag-negosyo ka ani na Ifern. So, si standard, mamuhunan ka og 8,500. Ang imong 8,500 gawin puhunan, balikan kang produkto nga worth 9,000 plus. Financial, alkansi. Siya na ni. Wala siya gitawag nga ROI or cashback naman. Kasi standard, this is good for user. Pero gusto lang personal use or ganahan naka-discount. So, hindi siya pang business package use. Pero at least naka-akin naka-on na discounted price. Okay? Pero kung ano ni siya trabahoon, this is 572,000 per month. Kung trabahoon na ito ha, pwede mag-include lang trabahoon siya. Okay? And then, siya insurance and medical assistance na bonus. This is 1 year only upon registration. 100K and 10K na medical assistance. So ako lang klaro kung this is death accidental related. So wala na naman pwede, mamatay or manisla siya, kaya palayo. Pero at least na siya. Okay? And then nasa shipping fee, this is 350 per package. Kaya pareham ito sa Lazada, Shopee, sa Moorgan, pag magtag 100, na yung shipping fee ka, 100 pesos po. So, di ba? So, really, ang per package na to is 315. So, hindi nakaluhian na. And then, number 2 is wala itong kitawag o premium package na akay 3 business account or na akay tulong na tindahan. So, pilay yung bipuhulan. Pamuhulan ng kaani o 25,500. Gamay na puhunan dako. Gamay. Business ba yan? Diba? Yes. 25,500. Balikan na kang product or 27,000 plus. Hindi siya na ni. And then, siya yung cashback or ROI na 1,200. Kung imo ni siyang inigosyong tindahan, kung dito mga play, wag ihaling. Pero dili sa Ifern, mapaka mga play na ihalindahan. Okay? And then, kung ano siya trabahon, this is 1.7 million per month. Totoo mo? Yes. This is real. This is calculated. Hindi siya hyping. Tinuod ni i-calculate na ni 1.7 million per month kung trabaho na to. Kung trabaho na. Kung sila mo na trabaho, kaya pwede mo na ito nga mag-ito po na ka. Okay? And then, siya insurance na 150K and 15K nga medical assistance na shipping fee times 3 lang. Okay? Premium plus package para sa gusto yun mag-negosyo. Mangutan ako, kung mag-negosyo tag sari-sari store mo, mag-ipin na ako muna i-negosyo sa mga Pilipino, no? Ang 60 mil, sakto na ba na i-negosyo sa sari-sari store? Kulang. Gamay na ko. Gamay. Nga naman, ang 60 mil, kuhaan pa ba yan mo magkatong ka ba kasi yung stall. Kung galing pa kagano'n.
Palit pagkakuan, di ba? So sa isintamig is kamay ra yun na siya. But sa Ifern, mamuhunan ka o premium class package, 59,500. Balikan na kag-products na worth 62,000 plus. Ang nakalindot na dyan niya, naa siya'y cashback or outright na 6,000. So kung naa kay kwarta sa bangko ko, just imagine na kay 60,000 sa bangko, makapulgar mo sa katuig. Ang pamutana mo, interest ba sa size meal? Mo interest dili. Point na point. Ngano man, point something karganda ang sa bangko man sa Ifern. Imohang sa isinta mil, ipuhunan dili. Balikan kag produkto, sobra pa sa kwarta kay imong ipagawas. Napadyo kay cashback na 6,000. Good or very good? Very good. Kayo, di ba? Wala yung diri. And then, ang nakalilid kung ato siya trabahuot, this is 4 million per month. Wow. This is real. Kaya na nag-income ani. Okay? And naa siya insurance na 200K and 20K na medical assistance. Times 7 na nagkatuwang shipping fee. Ang nakalindot sa Ifern, once makapili na isa mo sa package ha, 1, 2, or 3, depende sa inyong gusto nga package. Si Ifern is no yearly fee. So it means dili pariha sa traditional business na naay renewal fee ang mga business permit, ang mga sanitary permit, ang BIR, di ba? Dili sa Ifern, kausara ka magunan, wala na renewal fee. And lifetime ako ang business. So lifetime atong business, lifetime na mga discount na to. And then, ang nakalindot niya, no monthly maintenance. So it means, depende na to, kung ganata mo galit every month, okay, pero if mo bawa isa ta, okay ra, dili mawala nga to ang distributorship. Okay? And then, no time frame. So it means, ang pagkakot sa imong gusto nga income diri sa Ifern, kung gusto ka ihit ang potential income, walay time frame. Depende nimo kung gusto nimo wawon siya in just 1 year, 2 years, 3 years. Okay ra. Depende nimo, walay time frame. Depende sa imong kuging. So yung ana, ang nakanindot diri is naa siya'y legacy. It means whatever income position na maabot mo sa Ifern, pwede nimo mapamana sa imohang beneficiary. Example, kung ikaw, mahimo na kang usa ka manager sa bangko, unya kuhaon ka sa Ginoo ang pangutana, pwede ba ipuli sa imong position imong anak, ma'am? Dili na. Pero sa Ifern, kung kuhaon na ka ni Lord, unya imong position, manager na ka, nag-income ka 1 million to 2 million per month, pwede ipuli imong anak. Siya ang automatic na mahimong manager o magdawas imong income na 1 million to 2 million kada buwan. So yung anak sa kanila ang legacy ni Ifern. So mga nakakapamilya din na ito ang business. And then, ato na tayong enjoy ang unong kapamaagi sa kitaan. So naanay unong kapamaagi sa kitaan si Ifern. The 6 ways to earn. Di ba ma'am, kung mo trabaho ta, ang first, ang ato na dyan kamaagi sa kitaan kung trabaho ta, kung mo duty na sweldo. Kung may duty, may sweldo. Kung sa tindahan, tradisyonal, kung mga bli ka, may halin. Pero hindi ka mga bli, naatay na itong business partner mo na, sir, wala yung gingon na kanang nag-aneurism siya, i-open na una iya ang ulo, at wala, i-open kung vitamin C na yun. Yes. So, hi. So, one of our business partners, no, nga ako si Sir Song. Sir Lisa, nakog natabang sa iya ang Ifern products. So, mo na karon is, they are doing the Ifern full time na build both partner, husband and wife. Okay, so muna na, dili sa Ifern man good is kadagay ang ato ang number 1 purpose, di ba? Ang ato yung gina-push is the product is because tungod sa kadaghan ng natabangan. Sige, wala ni Sir Boy, daghan na siyang pasyente nga natabangan. And ang mga tao magud kasagaran yung nagsugod dili ma'am, wala sila nag-focus first sa
kwarta or income, but they focus first on their health side. So, mo na nga, amazing kayo kay, ako lang iwan na, si Sir Song is, gatoo sila nga, mamatay na siya. Kay, nakuha man siya sa Miller Lab. With the help of Ifern products, nakuha na siya, nag-wheelchair, after 3 months, balik na siya trabaho. So, nahaybong iyang mga kaubuloy, trabaho balik-balik. Yeah, imagine na, sabi mo na mo, ba't wala nalayo mong abli? Tungod sa Ifern product, sa Power Trio. So, yun ata, siya ka-amazing. Mo na nga, kami dili ni mauwa, mahadlong, nga isagpon sa katawan, i-share mo sa kanindot ang ato ang produkto ni Ifern. The opportunity nga yan, natag the health and the wealth side. Okay? So, kaya na sa first ways of earning. This one ay kung ditawag o retail sales. Baligya. So, alin na ito kay tawag na tagpilan din itong produkto. Okay? So, example, sa giniskas ni Sir Diboy is the Power Trio. So, naatay for 60, 120, current active, and Milka. So, na ito ang Power Trio ni Ifern. So, SRP or the suggested retail price. Si vitamin D, katong yellow, katong ipatilaw niya sa imohang, diba? So, ang iyang SRP nga bottle is 600, ang 60. Ang 120 is 1,200. Ang current active is 850. Ang Milka is 1,100. Suggested retail price na, kung hindi ka per side, or hindi ka ka-distributor. But, if you are already part of Ifern, kinakapili na kag-packages, depende sa iyo ang dipili. So, distributor price, ani, tanang 600, ma'am, this is only 380. Parang ano? Ang 1,200, that is only 680. Ang 850, this is 500. Ang 1,100, this is 700. So, kung may mga pang-extra income lang nato, pinakulan lang, mamaligya lang ka. Kanilang for this 120, usa ka botelya sa usa ka adlaw. So just imagine, makadispose of usa ka botelya sa 30, 120 na kay ginansya ka 520. I-compare sa imong 8 hours na trabaho nga nag-zero lang ka o 400 or nindot? Or nindot yung kayo? Nindot yung kayo. So pwede na siya pang additional na nato. But minimum suggestion is use the product first. Kaya ano, kita may artista sa ato ang produkto. Kaya wala man ni di-advertise sa TV o sa radyo. Kaya ano, kita mga distributor, kita may artista ani. Kita ang leading proof kung sa kanindot or ka-editibo ang ato. Ifern product. Sumaw na, kung may mga baligya lang. 520. Usap na kabutilya, watit makahalin kagtulong kabutilya. Diba? For one thing, Power 3, yun yung mga nakuhan dyan sa usang adlaw. So, tako na kayo siyang pagtabang sa extra income. Diba? Alright, so, klaro, Ran? Klaro? Saan ito yung ano mo? Ma'am Roda, si Ma'am Marjorie o si Ma'am? Ha? Richelda. O, saan mo man mo eh? Wapaw talaga siyang bumul-bumul. Anak na wapa, bumul-bumul. So, si Ma'am Richelda, pero kasi ang dali mo, ang short na ba? Chelda, si Ma'am Chelda, si Ma'am Roda, si Ma'am Marjorie. Dam, si Ma'am Dam, si Ma'am Roda, si Ma'am Marjorie. Okay, so ari na tas number 2. So number 2 is mo na itong itawag kung fast start commission. So fast start commission, sa other company mo nilang gitawag kung direct referral or sa Ifern sponsorship. Sa uban, di mo sila recruit, pero di man yung recruitment agency si Ifern, wala man ta ng recruit din. We are sharing. So we're sponsoring people kung isa to gusto nga maayo sa produkto o maayo ang sakit sa bulsa, ang cancer sa bulsa. So yun na to So dili, itnaamoy mga kaila, di ba? So muna gain this is a helping business. Kung naman mga kaila nga gusto niyo pa paminawag Ifern, dalo na yun din ha, bili kami mo storya, kami mga speakers, kung mo join sila, provided nila, join na po mo, kamo makakomisyon. Pila siya. This is 500 per account or per package. Okay. So, example. So, for example, kung si Ma'am Roda ni,
naa siya left and right. Okay. Si Ma'am Roda, iyang idala iyang friend na si Ma'am Shilda. Shilda lang, kaya parang mong si Ma'am Shell. Okay. So, si Ma'am is, ganahan na siya bang personal use. So, nikuha siyang standard package. So, pagkuha ni Ma'am Shilda sa standard package, si Ma'am Roda na atay 500 pesos sa iyahap. Pa-start, commission. Okay. So, what is another friend ni Ma'am Roda? Yan nilala din. Wala ka lang si friend B. Si friend B, naganahan sa negosyo. Gusto siya start sa premium package or the 3 business account. Mauni. So, sa pagkuha ni B, o premium package, si Ma'am Roda na siya ay 1,500. Noted na siya ang explain. Padalon na niya, palinturo na niya dere. O mo join. At yung sila invite siya ang maka-commission. What if another friend ni Ma'am Roda, butang ka lang si friend C, ikuha o premium class package or the 7 business account. Si Ma'am Roda, maka-commission siya o 3,500 sa iyang friend nga didala na rin paminaw lang nila. Lindot? Yes, kayo. Alright? So number 3. Number 3 is muna itong itawag o team sales commission. So, kanina si number 1 o number 2, muna itong itawag o active income. Active income, kanya mga income na pinahalan pa na ito trabahoon, pareha sa trabaho. Kung di ka maligya, huwag yung halin. Diba? Kung hindi ka mag-sponsor, wala yung income. But there is a itaan, number 3, 4, hanggang sa 6, muna itong itawag o passive income na mamot na ang time na wala na ka naglihok. Income na lang ka, bisang naglinggo-linggo na lang ka, nagharay-haray na lang ka, nag-vacation na lang ka, mo income ka. So, muna ito ang i-look forward dito sa Ifern. So, team sales commission. Sa other companies, muna yung itawag o matching, pairing, binary. Familiar? Familiar, Marmar? First time mo nakadungong ingon, ani, ma? Oh, first timer. Ikaw, first time mo nakadungong ingon, ani? Or kadaghan na? Kadaghan na, dito tuloy ka ma'am. Si Ma'am Roda, first time mo nakadungong yung ani, ma'am. Kadaghan na po. Alas, merger nila, first time ani. Alright. So, dili, is hatang itawag ni cycle. Ratio ta, 1:1. So, 1 to 10 cycle, ma'am, si Ifern bayad ng 1,200. 11 to 20 cycle, si Ifern bayad ng 1,400. 21 up, infinity na, si Ifern bayad ng 161. Maabot na ang nakita. 1616 din na yun ta, mubalik sa 1214, 16 infinity na yun siya forever na ni. Kung saan pag-income, alright? So, diri ako i-continue. Kung sa other company, dili siya ko income manuman, dili siya match, dili siya fair. Pito, usa o tulong yun sila pareha sa forma. But since sa Ifern ratio man ta 1:1, kung cycle ka, ani or income ka ni 1 cycle, 2 cycle, 3 cycle, 4 cycle. So si Ma'am Roda, naa siya upat ka 1,200. What if si Brandy, naganahan siya, naa siya gidala duha ka friend diri sa Ifern, iyang ipapaminaw ang iyang duha ka friend. Pag human o paminaw, nakauyon na managda credit card o cash o checking. So, nikuha sila o same package ni B, nikuha po sila premium package. Si friend number 1 o si friend number 2. Okay. Since friend na ni B, si B ang nakapastart commission of 1,500, 1,500. Ang pangutana si Ma'am Roda, maka-income siya sa team sales commission. Yes, maka-income siya sa duha ka friend ni B, kadilig na kaila. This would be another cycle. So, na ko siya another 1, 2, 1, 2, 1, 2. Ang nakaindot, income si Ma'am Roda, income po si friend B. Another cycle. So, na po siya, tulo ka 1,200. So, everybody happy. So, muna dali akong si Sir Digoy, the more siya matabangan, mas tagas po ba siya mabalik sa iya. Yes. So, dali, we are exercising our generosity. So, dito tayo rin na negosyo. Kaya magtinabangay, lagi ka. Alright, so number 4. Number 4 is muna itong itawag ng group sales rebate. Only pinakala kung makitaan ni Ifern, 871 million in the future.
So, just imagine kung nandrabaho mo, gako ka to, 20 ka to, 30 ka to, retire with you. Kaya may dawaton sa company na minilyon. Depende mo sa company. Depende sa company, no? Pero murag, lalaki ka daw, pero ito po ito sa utang. Diba? But here you are planting for your pension ganit na ito ng dawaton ng puhon sa atong pagtandrabaho. So, group sales rebate, pinakadakong makita niya ay 871 million per month. Ano ba? Up to the 12 level. So it means, di ba na kayo mga tao sa inyong left and right, kaya sila mamalit mo yung nagprodukto. So dili sa Ifern, gina-encourage ta, mamutabang ta sa ato ang isip na tao, di ba? Instead, magsige ta, di ba? Lala naman yung suki, mapalitan yung mga roda, katulong, maupat na, may mga day, tagay sa ka-discount tayo roda. Uy, kay suki, nabayat ta. Bawal na ka mga ka-discount nila, kung dili pa, distributor, kung dili pa member. So, mayroon na siya na nga, dahil ka-discount, 50% ko. Ako yung kasi na Ifern. Baligpura, paminawa, kung ganahan sila lifetime na discount, so kuha silang package. Pero di sila ganahan, balik na isang lifetime. Ana, yun. So, theory, since ganahan matabo-tabang, so let them know nga, pwede din kung makaabil og dako nga discount dahil once mupili ta og package sa Ifern, kaisa naman tanong mo unan. Kaisa ra yun. And then lifetime na nato nga ma-enjoy ang iyaha discount. So, depende nila. So, and that's the time, bilin na ka, nag-deliver nila products, sila na lang ang order online, or wala sa opisina, pero ikaw, mag-income ka sa rebates. Kaya nakakain, portion to sa tanan nila, di pamalit. Okay? So, level 1, nakakain 5% sa ilahang mga repurchase. Sa ilang ginapamalit. Kanang level 2, nakakain 3%. Level 3, nakakain 2.5%. Level 4, hanggang sa 8, nakakain 2%. Level 9, mubalik siya sa 2.5%. Level 10, 3%. Level 11, 3.5%. Level 12, 4%. So, grabe no, si Ifern, magkalayo, mubalik, o kadako ang iyaha percentage. But sa other company, magkalayo, magkababay na yun na yung mga percent, no, zero na yun ka. But really sa Ifern, mubalik siya, o saka, ang nakahintot na, just imagine, ang imong kaila si level 1 ra yun. Level 1 ra yun. Kaya 200 na, wala nakakaila. O, ganit ba ta, ay, hindi ko ni siya. Yes. Well, ibuti si siya, mama, nagsigit din kung vitamin D ang iyang mama, ani. So, well, yun na ito ay, may like vitamins. Vitamin D ra yun. Just imagine, tila pa nila, 1 year old. Sure yun na niya, ma'am. Yeah, mo na yung pa pagmamalas likod. So just imagine, mo di siya tighatag sa iyang papa first active o vitamin D. Yes. Kaya nga no, ang iyang papa, ano reason ba ya? Yung maura ni Kuan, maura ni nakatabang ang Ifern products. Sumabay nga, kung nakaroon sila is, bisag, lisod, yun ang wala nakakahita mo, pero nabot siya ng opisina. So, diba? So, yan nakaka-basic. Alright, so, saan na ito pag-earn sa group sales rebate? So, example, simply yun, ang imong kaila, sa level 1 lang din na, 5 na pulo na sila kabuong. Pero kanisi to, hanto sa 12, ano makaila na nila? Pero naabot na din sila 1,000 ka mga, assuming naabot na sila 1,000 all over the world na nag-use sa product. So 1,000 na ang active na nag-use sa product, either nag-network or product user lang sila. Okay? So, minimum na repurchase nila, if ang ilang repurchase makaabot na ng 2,500 accumulated sa isa ka bulan, so that's the time maka-enjoy na tag-rebates, di ba? So, pinaka-conservative na kita na, 2% na anak. 2% anak, mawag ka na maligya. So, naakay 50 mil kada buwan. Dito? Yes, tayo. 2.5 baranahan. What we for that 2.5 ay lagi palit. So, di ka para kaya 50 mil, di ba? Walay limit. Unlimited, yes. Today, maragdat ko siya ganit kasi. Every 15 of the month. Motex, si Ifern, congratulations. Rhoda, you earned 50,000 from your group sales rebate. So, since si Sir Dipo yung pinakataas ng umurang 100 siguro niya. So, dili, gani. So, kami, ma'am, ingon ka, group sales rebate, nakasukay ko ay in just 1 month, 15,000. Ako na balik ya, 15 mil. Extra lang. Nindot?
Yes. Yung tamamoy. Ay, nakayo din ka kung nagapangkar, bayaran na daw. Ay, kahit cooking, kahit tubig, pangkuhan sa mga bata, di ba? So, this is, just keep on sharing na doon. Kasi nga talaga dito Okay, so number 5. Nasaktan, ra? Hindi lang kayo paspas, mamar, okay ka di ka? Okay. So, number 5 is mga nang itawag ng rewards and incentives. So, sa rewards and incentives ka ng mga kubihan kayo. Isa may mga kubihan na rin eh. So, kitang tanan, no? Muna ganyan mo, overtime, kay para, no, may daghang one extra money. So, muna ka, dili sa Ifern, ang imong kakugi, kung more than 8 hours ka mo trabaho, kung more than 8 hours mo ihatag na panahon ni Ifern, nakukog ka o makuha. So, dili sa Ifern, every 6 cycle, so every 6 cycle na, si company mo hatag og points na convertible into dollars. Alright? And then every 18 cycles, si company mo hatag po luxury points or the gift check na so that's so. Na pwede pang shopping, pang grocery, so kana silang sir devs na nangari sila, was sila dalagang sila na wait, problema, no need cash out. So let's so na lang. And then, ako, hindi ko dato ordinaryo kay mga tao. Kung mayroon ka, mupalit ka grillo nga tag gismin, ganahan ka mupalit na? Yes. Kung extra itong money, pero kung minimum wage share, pero tali kita mupalit mo, no, ato na din namin palit mo, bugas, grocery. But sa Ifern, wag ko nag-expect na makapalit ko o grillo nga wala ko ni cash out o money. So, kung ako grillo, tag gismin ni siya, pero so, extra na sila may gamit na ako. Diba? Ang isip tayo. Makapalit mo dito, grillo-grillo nga wag kay kwarta ipagawas. Rewards na ni Ifern. Nagtatawa ko sa ano, hindi ko mapalit ang grillo nga tag gismin, right? Kamahal. But, really ay kaya. Muna nakalingkod niya. So, mag-reward na kanin mo yung mukha kalingkod na wala ay kwarta nga ipagawas. Okay? And then, na-apply travel incentives. Kasi ka nag-travel, libre. Libre sa Ifern. Napahuwa na to. So, dili sa Ifern, feeling lang ka na ay local travel, na ay international, and na ay cruise. So, dili inhang na taas ka granggo. Trabaho lang si Ifern, hindi sa wala pang kay RAM, pwede mo siya ma-achieve. And then, once ma-achieve mo, libre ang airfare, hotel, accommodation, pati-pakit money, libre. Basta na, may passport ha. Mga dyan na siya, and for sa Ifern. Okay? And next is, muna itong itawag o advancement. So, kung sa trabaho pa, na-promote ka, promotion na to, kay ulihan bayata. So, dili na atay i-hit na star. First star, the 1-star achiever or the team builder. So, muna itong itawag o team builder. So, once ma-hit na to si team builder, si company mo reward na to o 20,000 cash. Huwag pa nila po sa income mo dali, wala na po rewards sila na niya. And just imagine, if you go to 3 business account or 7 business account, trabaho o na to, that would be times 3 times 7 trabaho. Yes. And then no demotion and no reversion. So kung bakit na po ka, i-hit na po mo ang 2-star achiever or the field manager. So narin kayo bang field manager direct? Kana siya, si Ma'am Rose Abrenica. So bago lang na siya na field manager. So ma-hit mo si field manager. Yes, kasi pula na, pero field manager na. Si company mo reward na sa loob 50,000 libre. Yes. So, grabe, no? Ang imong kakugi, di tagahan pa kaog. Minsan din sa cash. So, next na point is the 3-star achiever or the field vice president. So, si company mo hatag na sa loob. May rin ako bukan. Si company mo hatag na sa another 90,000 cash. Wow! Trabaho na ba niya? Nakita pa mga other yun na. Kasi work na yung company. And next is the 4-star achiever. Kung ito kitawag ko, senior field vice president. So sa pag-hit sa Boy Andy, si company hatag niya ko 165,000! Diba? Amazing. Akong ginawa na ko. Para ay na. Katong rush niya, mauna. Kadang
Only down payment. income niya diri sa rewards and incentives. So wala diri kung matrabaho ka, may mga kung mamatay, kung mga damgo. Di ba? Di ba? Kada 404 kada adlaw, makapalit sa yung sakyan na naman. Trabaho din. Big yun. Bisan pag overtime pa kanilang kung shift. Mga shift pa kang binsan pa, kaya rin lawas. Di ba? Wala pa kayo. Kaya nga no, overtime lang income, zakap sa tax. Di ba? So mo nang kami di ba trabaho? At ang pinakataas is the 5-star achiever, presidential director. So soon, Sir Boy, muna na ilang i-hit. So si company, naku, tingnan ni company. 595,000 more than enough. Diba? So there is wala ta nang hinahanglan og dako grado, wala ta nang hinahanglan og naude, wala nang hinahanglan doktor o kung sa di pangita na to diri mga tao nga adunay pangandoy sa ilang kinabuhi. Raganahan pud motabang sa ilahang isip ka tao. Raganahan pud mausab ang ilahang kinabuhi. Diri is everything will change. Your health and your wealth. So yung mga na dyan ka-amazing si Ifern. And ang number 6, ikaulong, pinakalas, is mo na itong itawag o profit sharing. So profit sharing, ngayon mo lang ang part owner ni Ifern. So once, paabot ni mo si Presidential Director. So pila siya, makalawat naman 2% sa global sales link income ni Ifern. So just imagine, last year, si Ifern, pandemic ha, pero ni-income og 2 billion. So, imagine na, 2% sa 2 billion, maway gibahinan sa mga presidential director. So, amazing kayo, no? Maala, ingala na kasayo ang 6 ways to earn ni Ifern. Nasabtan? Yes. Ganahan? Kung ganahan yung roda, Ma'am ganahan ka, ma'am? How about Ma'am Marjorie? No. Hindi katawa si ma'am. But first, mo dyan na kanang sa mo ang pagkarong dire is we're not thinking na mo join mo diya tayo. Because sa Ifern dili pinagsanay. But we are sharing with you, we are showing you the solution of your problem. Because dili ta forever nga mo trabaho. Kay walay na dako sa trabaho. Bisan pag abot na ko 30 ka tuig, 50 ka tuig sa pantrabaho, sure ko. Yung ka mo dato kay. Sa itong babae na naglingkod din ha, Ma'am Claire Bargain, she is a former regional manager. Regional manager sa usa ka direct selling company and she's earning 6 digit. Kung magsilto mo na, resign ko din. Kung no, kung ano ni-resign man siya. 22 long years. Ni-resign siya nga naman. Risky health issue. Ano man, wala may assurance. Nagtakas na kung pa dyan kayo, kuta. Kasi may kuta na rin, depende sa ito gusto. Sa Ifern is no kuta. Depende sa imohang gusto makabuton ng income. Dire, leveraging pag yun. So it means, the more mga nagtawa-tabangan, mas mahayahay. So, dili is, kaya dili na ko na-experience, this is the first networking ako ang trabaho yun. Dili ko networker. Wa ko idea ng networking. Kaya ano, nag-traditional business ko. Among business ako na is namin tindahan, convenience store, namin sari-sari store. Kung mayroon kang 50 mil, kaya kitahon sa tindahan, 24/7 ba yan? Walang pa ng 7-Eleven, kaya kayo kitahon, but huwag lang siya. Nasunog. Among balay, sakyanan, tindahan, nasin zero, yun siya na zero. Nga good thing that time, akong mama is wala na ko ipapa. Wala na ko ipapa. Sa'yo, hindi ko akong papas dito, 55. Edad sa akong papa. Ano man, tapos na tayo, wala pa na po namin. Wala kami namin kung mga food supplements, mga vitamins, wala yun. Wala may ginatay nga mga pang-enhance gani sa ato ang kuan, panglawas, wala nga naman, sige na kaya. Hindi kaya income sa traditional business, pero mas kapoy siya. I-compare sa hindi mas hayahay diri. Kaysa una namin traditional business, gapos kayo sa tindahan, hindi ka ganahan mo lang ka, hindi ka ganahan manira, nga naman sayang ang halin.
Kunya, mura magdono ka mula ko kung ibili nimo sa laing tao kay ngano basin pupita ng ang halin sa una lang, di ba? So nagan ka fears and worries ba? But here in Ifern nga na ko. At first, ako tayo ang question nga nung nakitabo ko ako nasunog ang balay, ang mabilahan, na zero. I meet Ifern, kung may mo ako'y kwarta, may mo ko ako'y kwarta. Zero. 2017 nasunog ang amuha. Na-meet ako si Ifern January 2018. Pilit ko ingon ani, ma'am, kertin akong yagita. Gina-discriminate ko. Ano man, people are so judgmental. Tambok kay ko sa una itong yagit kay ko lang dinig ko may manani malamit. Kung ano ko sini na matarong, kaya sunugan kaya puro sinatan. So, ako na po kay ergo nga may ko, grabe sa mga tao, no? Kung yung kita kagtanawan, bisan pag nakay na kuman, ubos ka din ang pagtanaw ni mo. But dili sa Ifern is level ang tanan. Nana ko nga, grabe siya ka amazing na din. Pag kamiyak sa Ifern, wow, the product is very good. Pag may use na ko sa akong mama, imbis akong mama, mainom sa iyong maintenance kada adlaw, hindi naman siya mainom siya maintenance. Kaya nakauyon din siya kaya maintenance. Pag-bili mo siya, mag-hilap na iyahan ko sa puto. O gusto mo na nga, wala din siya dictate sa iyahang maintenance. Power 3 yun, Ifern, pero kung bali ka pwede mo ng bundag sa iyong maintenance kaya. Maintenance kaya na. Unya na kung mayon ang doktor. But amazing mong din kayo, ma'am. Dahil ba dyan sa Power 3 yun, naundang mong dyan ang maintenance mo na, istadihan ako ang negosyo. Nahita kong kahagi, kung mayon mong asa mga kwarta, ma'am? Asa man tama? Kung mamuhunan, asa man tama itag-kwarta? Pero, sa gingon na ni Sir Tom Manitas, so nawawala din ako. Di ba ko na kung Sir Tom siya, saan ka ba naghanap ng, kuhan ko no, mamuhunan pa sa Ifern? Hanap ako. Ano Sir Tom? Nangutang lang ako. Hala ko, siya ba ka nahiya? Hindi naman. Lain na laban ng bilyonaryo yung storya na. Di ba Sir Debs? Yung bilyonaryo ba? Lain kayo. Hindi ka dapat mahiya kasi nangutang ka para sa negosyo. Okay, kita na ba mga Pilipino, nangutang na sa birthday, pista, bunyag, pamunyag, guman, wala mo balik. But dili sa Ifern, ingon si Sir Tom, kung nangutang ka, na in-invest mo sa business, that's a good nga naman, naamay mo balik sa inyo. Ma'am, kung gisugod sa Ifern, ma'am, honest to goodness, I start 8,500, diutangan na nako. Yes. But, I have 31 business accounts. Naman, ni-decide ko na magsugod. Ayaw ninyo muna, okay, kwarta ron. Naunaan ninyo, kung saan ako magsugod. Kung gusto mo, saan ko kinabuhi. So, may nakita. But, kung hindi mo siyang i-compare sa mga franchising business, naku kayo suhunan. Pero dugay ang balik. Pero dire, sa gamay nga puhunan, naku kayo balik. If you're really into business, isang paputangan ng 60,000. Kung ngay nagpautang na kung 60,000, go! Ano man, 60,000 na kay produkto, na 62,000, napakay cashback na 6,000. Walay lugi. Ginansya na kaayo. Kunya, since this is not a solo business, na kay Sir Pigoy, na kay Hana, na kay Claire, na kay Rose, na magabang Antay, kung mamigosyo ka o traditional, ikay mga gray, ikay manira, ikay mamaligyan nga to, or bisan pag magka ng suroy-suroy, imo tanan. Battery, hindi ka mag-suroy. Gaghat na. So, may feel, marag, maura dyan akong masturya. Ako na lang, pasunod. Then, kanang, okay lang ako. Ganahan mo maminaw sa testimony. Yes. Yes. So, at least ba, makuha ninyo nga, diri binayran ato ang mga testimony niya, diri is, tinukot yun siya. And then, kanagin ako wala ko na-expect nga, makabot yun sila karoon kay grabe, diri ba lalay mo travel nga, imunana ang kahita. But then because of Ifern, and they really experienced how the effectivity of the product, and also, nag-exam na po sila sa Ifern. Yes. So, ako, probably si Sir Sok,
Flores. Kumuni ang wife na nagnaguan dyan niya. Nagpapali ang mga sa Miller. So, wala nga. Nami kuhan, di trabaho nga to sa car-car. So, amazing yung kayo mo. So, anong inailawan si Sir Stockholm si Ma'am Sheila Kabilaw. Oh, sige. Kay, video kay. Kadali sa siya ha. Kay, i-WhatsApp video. Oh, Okay, go. My name is, first of all, my name is, as a AWS government. One day I was diagnosed as a stroke, really mild na stroke, really heavy, all heavy. All siya, kung gawin sa ulo na po, ito na tumayo. Na, luckily, they met Mama, Anna, and Mom. There, I was Conscious siya. Okay, first time good din niya mag-attend ng ginanya. My name is Sheila Kabilaw. We're not the same family name pa yet. Na-stroke ni siya last November 8. But before siya, ang-delete na siya because of bone cancer. So, patong time na bone cancer siya, wala pa din siya inailan na mga ng supplement, no? Then, November 8, na stroke siya, 200/100 ang MVP. So, nag-blood clot siya. Then, pagkat ko naman sa Miller, decide sila nga, na ni-open ang iyahang ulo, may that. Sa stroke na po, yung permaculture na dili, yung naman kung saan nasa iyahang niya. NGT na po iyahang agi na pagkakon. So, hindi niya po pumasabot yung NGT kaya niya lang niya siya na po before na NGT kaya kakubog na ang post masulat ka ng kalawasan ba. Since ako, deliver mo siya po mga supplements. So, karon ang ako po na kanang I need vitamin D on the stroke. So, important ko niya na ako, niya ko sa ako, palit ko mga around 6 o'clock sa gabi. Wala naman, 6 days lang niya sa Miller, wala na niya sa tali o pagkaon, hindi naman sila makapagay pagkaon, kaya GT radio, siya, ang nalalisip siya. So, isa na lang akong hibuhat, ako, na-train man siya ko sa mga wellness. Vitamin D, akong i-drop sa iyang bangka. So, ang tirata mo magkaroon sa mga hospital is kanang extra hospital, katulong siguro kung monitor 24 hours na siya palabanin sa tao, kung i-monitor, manang doktor. No, kung sa today, alternative na page sa akong pasyente, kaya listen pa kung tayo, kung i-expose, hindi siya pwede dili na niya balik. Katong nakalinit niya, maay siya ng abot. synthetic man kung sa mga patient, ibawas, injectan tam, maluya biya. So, motuel, maganga siya, ako ni drug ang by 10 days sa iyong baba. So, kaya tikira na sa distress niya. So, every 4 hours, ako ni drug ang 10 days niya. Every 4 hours yun niya. Antod, nakamalay na siya, siya. Ayun, ako kayo na ito. Kaya naglamig niya. Ikaw na tulog. Pero, nakasulti na ito niya. Suwag kong niya, shake, gantay na po ako yung bumit. Yan ko pa po ang sa ginutaw, basta na siya, so shake it with me sa hospital. Pagkagawas na mo, i-decide na siya, effective siya, kaya magkapag-vitamin niya sa body. So, balik kami sa doctor.
Tama sa iyong mga bisita. Ang bisita, calcium, potassium, talang Sartan, ang ilang bisita, calcium, basta lang po ang turn active. Mandili ka na, dito naman siya, shit, pagayon ko sa synthetic, mapalit ko sa butika for kuhan. Binuang ng building. So ako, 15 ko po daw na sabay ko kampanya na conventional lang. Nakaroon si Hana. Kasi kasi na siya pagka-16 ang tanong kampanya. Research na lang ninyo. Conventional. So ako ngayon, nauna. So 15 ko ako, inong sila mga produkto. Sa pagsan ako, sa pagka imagine guys, ako nagbibantay niyang 24 hours. Walay lain. Ako'y mo alsa niya, ako'y mo pang. Ano sa mga nurse? Kirit mo. So, ako sure mo ako, kung obya kong dito, dahil kayo ng makapot. So, ako nag-continue ang bata. Then, pagbalik ka na mo sa Miller, ako nag-ipakita sa doktor ang akong gidala ko doon. Since yung ginisita, may mga vitamins naman, pwede ka nga brand. Ay sa mutalit na, ano naman sa ng doktor? Pwede problema mo, patayon na, okay naman. Okay. Sige ko palit sa butika. Magdawag ang iyong kidney, good. Kaya, dili dyan ko sure, asa dito ang mga ibukas na takbal. Since ako, organic na dyan ko. Kaya, mo ko, kaloy sa ginoo, palit. Imagine guys, daily ako ang pangalan ng tawag ko when ayaw ko niya. Yan guys. 3 months siya kailangan ko. So, ulian siya. Yan karoon, nabulo niya ang nila, pakikanta mo later sa video ng church ako. Yan. Nang kaloy sa ginuna ako na dyan padayon ang supplement. Yan, kanang milk, libre kayo kayo. Ay, hindi ka tagal. So, yan ko nagtagay ka ng value lang ba? Kausa din ang Amerika. Kasi siya muna. Sa sige na mo, daily driving na. Sige, inom na sa kaning milk ka. Karoon, dami ng dyan yung tulog. Ito siya maghago. Sige, magbangon. Uy, salamat sa ginong mong napapago ko yun. Ako din, kadakot sa tao. Kagamay na po, maglilo ko niya. Muli ko niya, paligo ko niya. Mag-share. Gino, walay caregiver, walay sustain ko ako, waka, insildo. Salamat sa ito. Lord, kung saan na rin yung community, ang pagkakamo. Kaya, space ko yung pagkakamo. Nakudol pa niya sa misa. Wala, sa radyo, nakatungod mo. 6 months, ang gagawin, i-expose ko siya. Salamat dyan sa Ifern Day. Ay, kung nabuti na siya. Sa gusto ko rin na buong siya. Minsan ako fully recovered sa sa iyo. Saka limas na mamuna palit ng trabaho. Asan ko si Mary na rin yung desire ko. Ika yung bawag beso ko. Ika na talaga. Ingan niya balik ako mas lagon may pwede ko balik pero tanong ko nito muli ano ibay mo din balik ko kaya nakita mo lang sa sultan, sa sulod ng department, sa sulod, sa silang CPC na, sa pagkakapulang tumang department na nga ito, pero thanks God, di ko din masiluhan magpalindro, kaya nakita nila ang alipyo niya. Second, ang aking mama, last month, supposed to be admit sa hospital, but chill na yun, anak yung ma, ayaw pang gawa, please supplement, na nakapaayo. Ako sa pumili ko, kasi lang matulog sa produkto ma. Kung kailan mo, kaloy sa ginong wala dyan, na at least mama kayo. Findings lang is kidney problem, UTI daw, pero work siya na kayo. Karoon na, hindi nang balik ang puto. Pero
Pero ang pinaka-best kung sa ang oras tingin sa tambal, ano sa oras sa singer yun is siya. Kani bata ka, panahon sa pandemic, share lang may ilan na 39 straight 1 week. Ay, wala. Pura ko sa pandemic. Virus kay bata ulo. Tungod sa ako. Sabi niya, COVID. Palit, Ifern, di na yun. Sige, painom sa bata para di bumato sa hospital. Paloy, sige, mag-COVID. Hanggang ko pa ito inahandagan ng hospital, 39 ka na 1 week. Kaya ako dyan siya. Tungod niya, galiman pa po ani, galiman pa po. Ako lang, pero burn active. Ako yung sa tawag ng hindi siya kailang. Na siya'y kumitan, matumba siya kay tuon niya, buha yung tayo, matumba doon siya, sige kumita, pero mas siya kaayo. Wow. Thank you. Salamat sa kayo sa report na kailangan ng kailangan ng sa kasak ng abot. Yes. Kapo yun. Boy, kapoy. Anytime. Ifern active. Abotay kayo siya share. Alas 12 na minaman. Siya may drive. Siya driver. Wala namin nakuha ni Ifern. That's why yun yung intro kumaot siya. Because ang pamilya ng Joy, dari kami sa Ginoo para mo siya yawa. Oh, wala na Joy. Ay, nga na balay ha. Wala ay. Thank you. Wala na. Grabe Joy, pagkadak ni Ifern mo nang daghan patag matabangan. Sige ni. Imagine na ako sila dagat makaayo ako sa mga sabay-bayan. 1,005 ako adlaw, latest mo niya ang hindi 600 drop day. Wheelchair good. Ikaw wala na siya ng wheelchair. 3 weeks na pa Thank you. So kung decide mo, so go to the person na nag-invite to the sure kasi Sir Digo is mo din na yung number 1 goal para sa invest, especially kaliwa, mga share na ano kay ang product ng goal is sila na nag-isultate yun. Mo na nga kaliwa, hindi binayhan. Tinagdatay yun ni ato mo na nga is more on helping you. Kabahuan lang yun. Ang importante mo, decide mo, kano sa mo sugod. Yes. Decide. So, po tayo may kay niloon mi sa BSIS. Karoon kay iya pa doon ibayan ang utang ikono. Ipalit na to member pack tayo lang. Ako na sa ito. Mo nang pilawin tayo. Yes. Ano ba sa iya? Rafael. Yes. Unsa kilo bi Rafael? So, dapat may mga pangutana na. Ay, marami mo rin kasi naka-shot pa rin. So, wala na may pangutana. Sige naman, Sir Gams. Question. Inapi na kay Sogo na yung nagkaroon. Yes, sir. Okay, sir. Inyong buhaton, igo na kang invite. Yes. Ako lang yung sa meetings. For Sogo. Kasi sila naman, kasugod, kung sila ka na, ako nasugod. Wani ko din may karon hatol ka ngayon mo hatol mo 1 year na kay additional ko. Pare ko pila ka na. Sige mo Rafael. Yung glass na yan. Maudod mo din. Lang, ang ganda rin sa testimony. Paano tayo? Ako si Malasat mo. Yun siya mga pumayag na kapares ko. Hindi ko pinayag na yun. Wala ulit eh. Wala na yun.
Ha? Asa na di siya? Sunod sa kanto, ano yung nagaling? Sa sunod din mo kita, kamakunan ka, grabe ka, yun kayo. So, ma-explain na yun mo, tuhanan mo mo, sulit ito. Sa sponsor niya, ako sponsor mo, musod si Boy, musod siya, ikaw na sponsor, nagkatong mo din. Pero hindi ka kagwanta na naging kadatong na rin, dernes o bibis, sira ka ba sinang ako? Grabe, ibalik yun. Grabe, kaysa wakay ka ako ito. Di mabuka kay Bao sa tao na imong ikitaro, kasi nasa una. Pagsulit, nagkakasapol ka rin. Yung untok, nadagdag din. Ikitaro na po, sikuan, negosiyante, mangumpra. Buto na. Kung wala po sa kay Bao, negosiyante yan. Wala ba ako kaya ako ihapon yung pakis mo? O di ba sa lunes? Kaya mas ito kalagdag ko o ulit doon. Martes mo. Wala sa po. Umanay lang doon. Kaya mas mga ito lako. Pero hindi ka tawag. Makaapa sa mga hapon, hindi ka kung itong pero may bawa kung napakadali para mag-print. Magpa-print ko ba? Iman kaniya. Dayo. Print, dili ko kulik sa printer. Ang dili maun ba? Ambot niya. Basta wala ni Siga. Siga na may ko nga ni good. Ganit magod. Ano na? Saan ni?
Dili ka na. I-type sa kay i-edit man ni. Ug ngalan. Wala din siya. Ano na kung lang yung mga kamubaliktad. So, type na lang sa Type na lang ko dire. I-kuan rin. I-kuan siya. Siya nga nanay ka Karon na. pa man yung galibot kung ana. Pwede na ipuno ang Tao niya lang mutana ko mo para sure. Hindi kayo pa man din eh. Hindi lang mo takabuktaw din eh. Yung kay Kupay, dagataw, kailangan mag-vitamin. Oo. Karon sa among tama to. Kasi magsabot tayo ikaw man. Sabot ka mong chay. Sabot ka kay para. Sino ko na napulkom, nakaliksyon ko diha. Ako sa meron kaliksyon. Ako tao diha. Di sa ko kaya nung kuha galing di so kuha dagat ko sina di ko wa may ko ba ko palo kay sa ko kapit sa Philippines pero ko karon ako gabay kami respondo na ni kuno siguro ano man pa mo ko atong lugar kay agiya ng COVID di pa ko kanto kay mga dumagin di ba sumubalik na kay Congress ay ko dos mo pa balik kay siya open na ka ATM sa Express Bank. Asa mo hospital? Organizer. May kinain mo na drugs. Ako na ibigay ko siya naman yung responsibility. So, ang 60s na friendly. Sumod na kani o kung may nagkalakas ka rin. O may nagkalaw na mo. Why ito na ni? Hindi ma-change. No, lang ako. Kung sa man niya, age of 38, nasa nila mga apply mo. Kanina ko, minuto. Hindi pa mamaligya o kaan. Inuspray na ni Ana nga, inumbos na, dagang pagresita ang doktor. Kita niya ang opportunity yung pag-deliver sa Ifern. Ikaw, tumambulang ka. Parang dami nag-rankin. Na kay mga listahan at tuon, pwede po na tuon na po siya ng balay. Pwede po na tuon mo dito. Gusto ka na ito. Sabado, linggo. Dili sa Padudere o Biyernes. Magigag hapon. This is your time. Ilin-ilin ron. Pero hindi ko kung binag-best. Sa sunod na po, magdaan sa mga Daga karon sa Paduha, alas 2. Kaya magluto kong supaw. Ay, mahal-mahal na pagkapalita ko yan. Pila rin, kita. Kwenta. Hindi ka sa lari atong buwan o, pinatong ko sa'yo. Pero sa luto. Parang president. Presidential director. Bago pa yung manalili papalikot. Ato manalilingod na. Tapos mo siya, no? Di naman sila naman pagkapalik. Ano, nakadagit na yun na silang supaw. Nakapil baga si Ma'am Claire. Ito mga sila mo si Kultas, ginansya ay.
Ma'am, kaya ka kaliwas ano? Dili man ni kaliwas pero pati ang mga anak na grabe na learn. Ana na wala kong anak. Grabe sa dati ni Kuy ba kayo? Wala kanibaga kung may kwarta mo. Wala lang siya kahit pa silang mag-asawa. Yung shopping yun, kaliwas. Gitrain sa paghugas. Gitrain sa paghugas sa pan. Ito kung anak ko na-inspire siya asma ko na siya. Okay, bukas na siya magundal actually mag-under na electric fan. Wala na matagal. Hindi ka asam. So, that's my blessings mo. Hindi ka masikadot sa makakasusin mo anak ko. Ano na yun ako? Kasi pati si mga ganahan. Gamay ka. Gamay ka. Gamay class. Ay, sa Dugaya kay Musod ni. Musod ka, yung tanagan on doon eh. So, naman, iko naman kapila naman nila. Naramon matihan mo na kayo. Wala ka lang din parang doon. Mga premium class ang sa kanila. Para premium class. Wala ka may sa. Sa Ifern, sulugan man ito pag-November. Dala ko sa January. Asa man may wala minado. Ipakita na ko sa iya nga unos inside na para door. Ma-change kay wala kasi wala. Ano yung ginagano yun? Loko din siya. Nagpalit siya na ginapagaling. Ikaw ko rin nasunugan. Wala ka ba? Hinayang pa siya itong panty na sa akin. Wala kay panty. Mamalit yung may panty. Awa na ito yung pati. Wag mo lang ko magpapay. Kaya kung magpanti ugwa, mura naman kayo pugwa. Hindi, malingaw ka. Kaysa narakas balay, sige ka tanong TV. Sige ka tanong si Mumbana, mga magandahit ka. Ayan! Ito kaya para na doon na rin kita. Anak, bana, nakakita. Hindi mo magabot si Mumbana? O, di ka mo mga silingan na. Nariya ba rin siya sa Ifern? Asa sa gawar? SM? Uy, okay na siya ng faith. Guardia na. Ay, guardia mga ay nga. Wala ko naman. Side kalit pa ko sa sinon. Sa bukol. Oo, Guardia. Kapoy na sige dito. Ma'am, gusto ko na rin ba sa Okay na lang, thank you. Siyempre, lahat na ng gabi itulog ko sa anak. Kamu rin doon, kitong vitamins, makatulog yung siya. Kayo nun, imong power player, imong hapon na doon, makatulog yung siya. Ay lang, wapa, ay lang, wapa, kapapa na lang. Ilan ko yung anak? Dagko na. Duwag ko sa para pares. Para na ako kay ikang ba para. Ako daw ba na kung sarap ko dito mga dentist. So ako na income. Oh, negosyo yun. Nagkaroon daw kami kay 2005 patutuan. 2005 patutuan ito. Akong tutuwa pa na diyan po. Wala may turista. Karoon ako namin din eh. Asa mo kayo suwa? Bila ba yun? Kaya ako ng mga anak. Kung dili mo kontak, iya lagi monitor. Iya lagi monitor. Sige lang si Erika. Sige Si Erika ay, Mama, where's Ifern? Where's AG? Hiningaw ko na siya.
O masarap ka karon pila ka mo. Bilis. Yun sa niya ko. Saan pa mato ako dito sa. Mato ko dito. Siguro ito sarap. Yang negatif siguro. Sige na. Oh, sige no mo yun wala. Centro certificate. Kani baylo na siya. Sa Facebook, tanaw ko dai. Tanaw mo. Resort test. Lang. Kung sa website ni Ate Rose, isip isuko kay paswap ta dahil ang muli para wag may sunod. Wala niya sa Ate Rose sa taon na. Okay. Ako kanino? Kasi magalit-salit sa amin. Ano naman yung lipstick? Bigamit ang gani. Show mo ha. Imo na. No man na no. Wala na daw ay partner. Hindi magpakyanan ka. Kapag pa ako at sakyanan break. Unya. Kung ka paabot diri ta pero. So pwede ta maglaras ka ng alawa dayon. Oh. Katulad po yun, required sa ilang trabahoan. Schedule sa alas ng trabaho. What's your decision? Come on, pwede naman na start mo. Doon ka pwede. Mag-isipan ko. Uy, doon. Ayun na po. Kani, this is for future. Hindi naman na siya niya. At the same time, Hindi, tagay-tag nga lang kaya ito yung malangay ka. Malangay ka na. kani, kopyahan na po ni. Pero ito gusto kayo nga ani. Kani nga Hindi ba, ni. kanina, sa may mga ngalan na. Ballpen ba? Gusto na siya ballpen. Nakita ang details kay, naanda pa po diya sa tumoy. Oh?
Wala ka may mabalik kami dayon. Lagi ni Asa ibo na lagi naman ni yun? uwas. Uy, pato ko liti. Asa ka dapat sa liti? Ang sleepy din ang instinto, pwede na kung makanto nimo. Pag-solve mo nga niya, Sama. Pila, ibutang na lang. Ako daghan na lang diyan. Wala na isop-sop sa liti. Oh, pero doon ako nahipuntungan sa liti. Ang liti, dili sila mo, wala swab sa liti. Asa may numberan nila? Kinahanglan, mo ato kang liti, kinahanglan. Butang niya sipon number. Oo, yung una bantaya. Usa man ibutang na natong number sa hyper na lang. Lalagi, basta ikaw, di ka. Cellphone number na. Kapsudlong. O Kaya itangan March, ka ganahan ka ba? Ganahan ka sa kuan ni Ifern. Sa imo base lang sa imong paminawan. Ganahan na siya na ako. Good. Given naman good na. Ay, kabaw naman good kuan agad. Kato na lang package yun. Total na may kontas buyit. Kato lang package magamit na. Total mo gamit sa syndrome, walay balik. Kung may bawa na yun, pwede na may hato din mo. Unyo na BE. Ugma. Ikanay mo ano din ba? Lunes. Pero yung hindi siya din mo. Wala mo ingil. Pero kung mo okay si Julius, okay ka. Apit na naman si Murita. Gahir na ako i-convince. What are friends for? O sige nga, kung sa kani, mulat-ulat ni kani. Gusto sa ako niya. Salamat pag-ari. Ay, sorry. Oo, mo din ka, pero ay, for na Uy. Premium. Pero dito bida personally ba sa imo base sa imong nakaminawan ganahan. Okay na ra jud ka. At least sige sa kag-ari dire. Ay, man kaya na Yeah, at the same time, mari ka, maka-learn ka, maka-income pa ka. Kuyog pa mo. Para makainom. Daghan ba? Daghan purpose ba? Ilan di ka magpuyog ta? Papabot ng text ka. Kamu rin ang text sa kita may parente. Dili ka mag-text na to. Kana dili mo parente ato kaniya. Mo na nakaron. O imo mo na sutaw. Salamat ninyo. Sige. Ako jangan ko sa kumala. Tang very curious acting. Dito ba? Dapat tuloy ka to. Jol, no sama nimo ipasugod si Kuan. Kisa may babaw ikaw or siya? Siyang magklaseng babaw. Kaya ito na pala. Kana maguna ba? Ikaw or siya? Ako dili pa mo ko pwede kay bawo man kana kay. Alagi kay bawo ko dili Pero minti na gi-remind na sa ako always. So siya na lang sa ibabaw. Oh, depende kung iyabang ka lang ma-feel. Siya ma-feel, uy. Siya may mabuti man ako. Dili kay, syempre. Mag-story, sige, mag-istorya. Dili siya maabot po dire. Mag-istorya may sige. Sa iyahang So before mayan sa ang May. Mag-istorya mo. Kung kuan. Before mayan ang May ha. Sugod na mo ha. Sa disability ko dito Next week. Hindi man tapos istorya onda. Table lang ba? Di ano, sayang magud ang panahon. At least ba makasugod na dayon ba? Di ba? Sige, may ba oras break? Yan naraman ni. Okay naman sa buwan, pero siya ra. Pero ganahan makaka-March. Wala na ko ilap. Ganahan ka. Okay ra lagi siya, Jul.
mag-istorya may kay ang punan naman na amo mo na sa buta na dili may nami korta dayon dyan diha. Ay, kaba naman ka, pwede credit card, debit card, o cash. Pero okay, ragog mag-start na mga ng premium. Naginawa siya glaw mo. Adi kay ba? Kunyara daw siya. Kung man mo ginawa na, mabuti. Sure ko, di ba naman kay Tito? Effective din ka na siya kay ako aking friend. 8 years siya, siya nagka-baby, kaya na siya ikikos. Ang iyang, kanila yung power trio yung gitake in just 1 month rin dito niya. Katong dosage siya magkatabi mo kay 5 month of morning, 5 evening. Same sa Bisaya ha, na yung ginom sa Fern Acute, isa sa morning, isa sa afternoon. Ginamel ka, sa gabi, pero dito, nagani ko yung friend gani nga na dyan siya pulit. Ang pulit na nalagay ko siya ganun. Sige siya bleeding. Dili ka mag-bleeding. Siya kay mag-bleeding siya. 1 week lang siya nag-take. Stop ang bleeding. For operation good siya, wala siya nag-opera. Muna nga, effective siya ang products. Yun niya, I'm sure naman. So good na ka-update. Yan naman juga yun. Yan juga yung mabantayan na nga kuan jud. Kana, basta ba, mapil nga kuan. At least, mo-continue. Maka-continue man siya kag-take na. Mora na, sure kung mabuntis ka. Maka-kuan dyan na siya. Okay. Ang gano'n din. Siguro buntis mo mo ibuhi. Sa mansa? Kailangan mo lang effective siya muna. Effective lagi no. Bali, resulta. Kay bako ba 1 day pa man. Ang sadya may suserbahan. Sebagai sa may kaistorya sa tubangan. Ang mundir sa may kaistorya. Dili, wait. Mas maayo, mabisag wala pa ka, na nag-start na ka sa product, nag-member mo kanuan, para at least ma-avail ninyo ang iyahang lower price. At the same time, maka-start po tag-share. Ano, arag yun. May enjoy mo ka din. Wala, nagtrabaho siya dere. Ikaw, mura kag-assistant niya ba? Ay, diri, dilan makag-ma-learn. Ano? Si assistant asawa na eh. Ay, diri dong, uy, ano nga naman, ako ng asawa. Hindi makapwede. Dili ba? Ako ang assistant ha. Dili ba ni assist siya sa paningkamot ba nga maka-earn mo. Siyempre, kung magkapamilya na mo, na namoy anak, kanang sa kalibo ang adlaw, kuwang mo na gid na. Kuwang na para sa kuwan. Pretty. Kaun pa, di ba? Muna nga, mintras wala pa, padung pa mo mag-build. Pero nabalik sa trabaho. Basta po ka. Gio man po, wala ko Saan ang Gio? Abin ako government office. siya, government office. Siya may nasa government office. Anak ka sa mayor's office? Kaktak na, kasi kay mo lagi na stroke. Wheelchair ni. Ito sa City Hall, ka? Balik si Florence, kayo nang balik. Uy, sa stream na pero ni. Pero Wala pa siya nag-recover. Ipal na ko. Diba okay sa radyo? Hindi talaga naman to. Sanayon na to, sir. Hindi ba siya? Sakto siya ka. Ngita ko mamod. Rafael, unsa tayo ni Rafael? Ayo, unsa tayo ni Rafael? Digit sa ino, digit sa ino. Oh, isa yun naman na. Ikaw, sila. Kasi naman na. Iya. Ayo. May ako Unsa tayo ni Rafael? Tayo ni Rafael, hindi yan, ma'am. Kaya kabiyon. Ayun, papa. Asa pa tuloy sila sa Ginam. awa ma. Asam na Anto, kanang igagaw to na ko. Siya, mamikatong sa dulo, igagaw to na ko. Ito si O, magkakaya naman to. Sa liho dito. Siya to, igagaw to siya sa mga proseso, ano?
Nato siya sa pardon.